wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'd be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad. Tugang Alfred, mega love shout. Binuksan ko ng bahay ko. Antay na si Chichay eh. Ate M. Sorry naman guys. Yes, it's sad to belong. Nagsisimba pa ako eh. Oh, it's sad to belong to someone. Sorry naman, Chay. Ikaw na sana nagbukas ng bahay ni Ninang. Ayan, ha ha ha. Sarado pa eh. Alas 12:30 kotig ano. Ayan, sorry naman. Nagsisimba pa. Baka banal, baka ano. Dami ng Como kasalanan. tantas mujeres. ¡Ya voy! Nakikinig Tengo ng misa. pérdidas de orina. Y no Nag-apuran na si ano eh, si Chichay. Kaya binuksan ko na eh. Nagtatype na na. Asa na kaya yun? Nawala naman na. Natulog na siguro. Tugang Alfred, thank you at Tugang Alfred. Nagantay na. Ayan, lumayas pa. Oo, lumayas. Lumayas na eh. Kasi ano, Tugang. Alas 12. Dapat alas 11 ako dito. Tapos inadjust ko ng alas 12. Ngayon, alas 11:30 na naman. Busy. Unika eh, may galap siya Tugang. Nagsilayas na. Kaantay hindi pa bukas. Binuksan na sana ni Chichay. May ano naman siya. Sir Alfred Manoy. Chichay may galaw siya. Nawala na si Chichay. Ang tagal kong binuksan ng bahay ko. Helen, Helen B. Janice, si Janice. Tugang Evelyn Aquino, shout out. Tinos, makasa na kayo. Oy, thank you so much. Ayan, Sis Joy. Cabs TV, hello, may galab shout out. Thank you so much guys. Thank you naman. Sorry naman late ako. Nakikinig pa nga ako ng ano eh. Ayan. Janice, thank you. Ma'am Evelyn Aquino, thank you so much. Thank you. Iniwan na ako ni Chichay, oh. Asa na kaya yon? Ang tagal ko eh. Ang tagal ko magbukas. Baba kayo ng Premiere and ano, guys, sa mga ano nandyan. Bahay, type casa sa ano, sa hindi pa magkakadikit. Uy, Regine, hello, may galab shoutout. Nens TV Vlog, thumbs up, thank you naman dyan, ano, Regine. Ay, si Regine, no, nagbalik. Thank you so much sa pagbalik, Regine. And kumusta yung bahay mo? Ayan, typein natin yan para madagdagan. Wait lang, ha? Typein natin. Ay, may premiere si Tugang, ano, Alfred. Ayan, palambing muna sa premiere ni Tugang Alfred, ha guys.
Ayan, puntahan mo si Alfred Regine ha. Everyday nagla-live yan umaga. 6 p.m. Pinas time. Ay, AM pala, AM. Umaga sa Pinas. Nins TV, thank you. Jason, thank you. From Helen B, thank you so much, sis Helen. Sa mga sa mga supporters mo. Asan na si Chicha? Bukas po may live. Ayan, punta ka doon kay Tugang ayudahan ka niyan ni Tugang Alfred. Everyday nagla-live yan Regine kasi naman sa Pinas ka 6 AM Pinas time. Hello, yeah, it's been a while. Not much. How about you? Bakas ka Sige Ayan, Tugang Alfred Banga. Wait na, replace muna natin Regine ha. Nasa ka ba na? Ilagay kita sa sa Nightbot para every time na gusto mong ibaba yung link mo code na lang ha. Para makaano ka. Dagdagan yung mo. Nadagdagan ba kahapon, Regine, yung mo? Yung bahay mo? Ay, tingnan natin mamaya pag pag may mga hindi pa kadikit. Could go walking through Windy Park. Take a drive along the beach. Stay at home, watch TV. Seeing really doesn't matter much to me. I'm not talking about millennium, and I don't wanna change your life. When there's a warm wind blowing the stars around, and I'd really Regine. Ayan. Rovi Strong, hello. Mega love shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket ha. Ayan. How are you? I'm good. Ay, good ba? Bad pala ako. Joke. Ayan, thank you. Do you have jacket? Rovi Strong. Thank you so much for coming. Regine, type ka lang ka sa Regine. Regine at 23. Nawala na si MM tsaka si Chicha. Nasaan na kaya? Saan alas 12 media. Nins TV. Ayan, Nins TV, puntahan ko yung bahay mo. Baba mo uli, Nins TV. Leave ka ng message, Regine ha, para mabalikan ka, gwapa. Open na ba yung mo? Naka pala ako kay Mami Aw. And it's sad to belong to someone else. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Regine. Tugang Alfred, thank you. Guys, patamsa kay Tugang Alfred sa nakapin, guys. Leave kayo ng message, guys, para mabalikan kayo. Ha? Kanyang premiere. Ingay. May katropa, mega love shoutout Tugang. Kumusta long time? Nakita kita kay Manay. Naka-live pa ba si Manay? Naka-live pa ata si Manay Manay Real Talk. Kumusta? 23. Ayan. Ay, thank you so much. Thank you. Ayan, may jacket ka na, Tugang Mike. 18 pa lang si Regine. Wala naman na kay Regine kahapon. Kawawa naman, oy. Wala
mo, nagdikit ata sa'yo, Regine, oh. Isa lang, nalaglag. Ay, nako. Ayan, kumusta Tugang? Hehehe, okay lang. Ito, andito pa rin, nagla-live. Ayan. Guys, pa-support naman kay Regine. Ayan, Rovi Strong, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Eh, wala naman to si Rovi Strong. 8 subscriber? Saan to? Ayan, puntahan kita, Robert Strong. Hindi pa ako nakadikit sa'yo. Ayan, baby pa yung bahay. May katropa Tugang, may jacket ka na. You can type kasa guys, sa mga gustong magbaba ng Bakit wala pang Ayari. Walang jacket Tugang. Ayan, wait lang. Bakit? Ha? Ano nangyari? Ano? Thank you so much for you. Jacket. Sabi ni Robert Strong. Ayan, Robert Strong! 8 do you have only 8 subscriber? Thumbsuck. Thank you. You forgot to thumbsuck Ayan. Tugang may katropa. Type kang kasa para madikitan ka dyan. Something new. Sis Christina 1122, dikit host po. Thank you sa pagdikit. Ayan, dikitan na kita. Nandun na ako sa bahay mo. Parang, ano to? Bago pa lang yung bahay mo. Auntie Codet, mega love shoutout, Auntie Codet. Auntie Codet, sorry, nagtawag ka nung kahapon ba yon? Hindi kita na parang familiar sa akin tong ni Rovi Strong. Ayan. Tusok host po. Tusok. Tamsak na, tusok pa. Ano ka? Ayan, sige. Ayan. Nes TV vlog. It's okay. Auntie Codet, tapos nag-message ako sa'yo, hindi ka na grabe. Anong grabe? Bakit grabe? Dali natin sa doktor pag grabe yan. Ayan. Payaka Tugang, thank you. Sige Tugang. Ayan, yakapin nyo naman guys si Tugang, may katropa. Kumusta ka na may katropa? Long time talaga, oy. Bakit ang sexy ko, Tugang? Oo nga sexy mo. May jacket ka na, di ba? May jacket ka na. Ayan, nilalamig na. Grabe. Sige. Patusok kay host love. Robis. Ay, nako. Sino si Robis Hello, mega love shoutout sis Joy Di Jong. Hello, mega love shoutout. Okay lang sisi. Okay lang, take your time. Ayan, maglablaban kayo dyan. So, palablab muna guys kay Tugang Alfred Banga. Sa mga nandyan, sa kanyang premiere. Late na kasi noon. Ayan, sana all. Anong sana all? Late na kasi nung nakita ko, ayaw kong may storing ka kasi need mo na need mo na matulog. Kagabi, Auntie Codet. Nag-live ako, kaming dalawa lang ni Tugang ko sa isang channel ko. Tapos mga 10, nantok na ako. Tapos, late na nga. Antokers na. Ayan, tusok po host. Lagi naman tusok man to si Rovi Strong na to. Ano ba to? Ayan. Ayan, baba mo yung bahay mo para mapin natin. Sino yung may mga premiere guys or yung mga baby pa yung bahay. Ayan si Rovi Strong guys. Palablab kay katropa guys. Katropa. Elaine, may galab shoutout Elaine. Wag na ma'am. Ayan, I'm sorry. Account new. Wala ka dyan. Baba mo bahay mo. Robis. Si Robis. Type natin.
Ay, opo pala ate. Ayan. Wala Manay. Manay Bicolana. Huwag tayong ma'am. Ayan. Mga tugang kasi ano. Ma'am. Tugang ka Sosyo TV. May galaw shoutout. Magayuno na host. Ayan. Salamat naman. At na-appreciate mo ang kagayunan ko tugang. Ang iba dae. Ayan. Ate. Ate ka dyan. Baka kasing edad lang kita, mas matanda ka pa sa akin. Ate ka dyan, Robis. Ayan, sige na. Baba mo yung bahay mo para pin natin. Kasi baby pa yung bahay mo. Ayan, nagbaba pala si ano. Ayan, sige. Palablab naman guys. Muna kay ano. And Regine yung ano. Code mo, Regine. Guys, pa-support kay Regine guys. Kasi baby pa yung bahay. 18 pa lang. Lablabin nyo naman guys. Oy. Maglablaban kayo dyan. Regine. Kung gusto mong ibaba Regine ha, Regine lang ang inyo code mo ha, para ano, madigdagan yung banana mo. Hindi siya naging ano man lang kahapon. O manalaglag. Hindi ka dinikitan. Edit lang po muna ako. Sige. Ayan si Rovi Strong guys, ano, nakapin. Palablab naman. Iyo tugang Bicolana, maray na banggi sa Indogabos. Ayan, maray na banggi man tugang. Salamat sa pagpunta. Ayan, may katropa Regine, wash out. Oh, wash out na daw kay ano, may katropa. Tugang katropa. Type ka lang ka sa ano, tugang katropa. Ayan, pag gusto mong ibaba yung bahay mo. Nakalay pa ba si Manay? Ayan guys, binaba ni Nightbot ang ano. Premiere mo, tugang. Sige, premiere. Tamsakan natin. Naku, ang mga ano to, oh. Tamsak na. Patamsak guys, kay may katropa guys sa ano. At dikitan nyo na rin, no. Binaba niya yung ano niya. Wala akong jacket dito sa'yo. Nagbuboxing ka pa rin? Kasyosyo TV Dan. Manood ka ng maiksing video Regine ha, pag nagdikit ka ha, para ano, madagdagan yung ano, views nila at ano ha. What's our? Thank you sa 2 viewers sa aking FB Live. Mag-leave ka ng message, Regine, para mabalikan ka, ha? Ayan si ano dyan, nasaan na si Rovis, ano dyan? Strong. Ano ata to eh? Ninja? Ninja ka ba? Ay, si Tugang Kone naka-picture dyan, oh. Wait lang. Tugang, mega love shoutout, try me. Thank you sa patamsak, Tugang. Mali pa rin yung ano na ano Tugang, yung ano ba? Yung kasa pala yung ano, hindi naman tamsak. Thank you sa pagpasok, Tugang, try me.
Pag nag-subscribe, Regine, ganito ang gawin mo, gwapa ha. Pag nakita mo yung yung bahay nila, click mo, tapos hanap ka ng maiksing video, tapos panoorin ka 3 to 5 minutes siguro. Pero pag 1 minute, tapusin mo na. Tapos saka ka mag-leave ng message or comment. Then, like and subscribe. Ganon. Para mabalikan ka. Se ve que adora a su abuelo. Y él no puede estar más orgulloso. Quédate con quien te quiera libre. Ayan, baba ko yung ni Chichay. Bukas na lang kita mamahalin. Sana bukas, may bukas. Chichay. ING.es. Hindi ba pwede ngayon? Oy, thank you guys sa mga nandyan. Try me dan. Uy, anuin mo Regine ha? Para balikan ka niyan, marami yan alagad. Si Try Me. Y empezó a caer una lluvia finita. Una de esas lluvias que te penetra despacio en la ropa y llega hasta la piel. Íbamos caminando de la mano, nos acabábamos de pelear. Ella me agarró la mano. Ayan, patamsak guys sa premiere ni Chichay. Ayan, leave kayo ng message doon para mabalikan Pensé kayo. que siempre me traicionaría con el dentista. Asan na ba si Que haga lo que haga. Si Se quedaría Strong? con él. Wala naman ata. 9 lang. Ako lang ata nagdikit sa kanya. Todas estas horas con el paisaje. 9 subscriber. ¿Quién estará mirando ese paisaje? Bakas lang kayo mga lods para mabalikan ko ng maayos yan. Ayan, sabi ni Tugang Mike Katropa. Sí, sirve para dejarlo claro. Pero sentía el calor de su mano. Fuerte. Húmeda. Si te cuesta decir mi nombre. Sa ibang bansa si ito si Robbie Strong, yung mga kung sino to. Video version Arad. Ayan. Chichay Dan. Thank you, Regine. Ay, mag-ano ka doon, mag-leave ka ng message sa wag doon sa doon sa private, sa comment, public comment. Para mabalikan ka. Asan na si Robis? Wala na. Kasosyo Dantan po, Ate Chichay. Thank you Tugang Kasosyo sa sa patamsak. May din si Tugang si Tugang Alfred, mayroon siyang premiere. Wait lang ha. Everyday ang premiere ni Tugang Alfred. Sana all. Mayroon mga video. A lonely child alone and wild, like God that make a sun. It's and Savannah and Janice. Tamsak po. Mega love shoutout. May jacket siya. Thank you so much sa patamsak, wapa. Ayan. Type kang kasa or patamsak naman sa nakapin, please. And he gave to me a gift I know. Alfred Banga, guys. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. Patamsak, ayan. Ano yan, Tugang? Kasosyo? Premiere? Live stream. Quiet man of music, denied a simple faith. Ayan. Alfred Banga, guys. Binaba ko. Soldier once, but it's Palablab naman muna, guys. Sa mga nandyan. Sa mga hindi pa dikit-dikitan nyo na rin. Tugang Alfred Banga. a thundering velvet air. Ano yan, Tugang Kasosyo? Premiere? Lagyan mo ng premiere or upcoming live stream kung ha. Patamsak po sa premiere. It's in Savannah and Janice. Wait lang ha. Para mapin natin. Mamayang 8, sige. Video po, Tugang. Sige. Oy, thank you so much guys sa mga nandyan. Ayan. Tugang Evelyn. Thank you, Tugang Evelyn. To the leader of the band. Sige, watch natin yan, Tugang. Wait lang. Thank you, Tugang Evelyn, ha. Salamat sa patamsak. Mamayang 8. Sige, patamsak natin yan, Dan sa nakapin, Chichay, pasukli po. Ayan, suklian ka niya ni Chichay. Mag-leave ka lang ng message, gwapa, ha.
Tamsak na ako. Tamsakan muna tayo. Ako si RC. Hello, guwapa. Mega love shoutout. Hindi ko maalala. Ethan Savannah, leader of the band. Yes. Thank you, guwapa. Thank you. Ayan. And Savannah Janice. Dati dikit na ako sa'yo, pero tamsak na sa iyong premiere. Tugang Alfred. Ayan, binaba ko yung premiere ni Tugang Alfred, guys. Pin natin yung ibang Tugang Kasosyo, 6 minutes yun. Tugang Maria Monaco. Tugang, tapos sabi si Mami Au? Di pa. Patamsak naman guys sa mga binababa dyan or yung binababa nila. Ayan, maybe this time. Hello, maybe this time. Good morning. Ayan, di pa po. Tumblingers. Ayoko na mag-tumbling. Mambalian ako, walang maghihilot. Sir Melvin, Anives, mega love shoutout. Oy. Ayoko na mag-tumbling tugang. Mag-tumbling, mabalian ka dyan. Tumambling ka doon kay tapos tumambling ka, wala ka dyan. Ako hindi ako mag-tumbling, oy. Wala maghilot, mabuti ko nasa Pilipinas tayo. Umaga ang almusal mo, oy. Pagka umaga nandun ka sa Ay, kanina pa. Kanina pa akong umaga. 8 ata. 8 ako nagising. Ayan. Then, it's sa premiere mo po. Ayan. Sige guys, magtamsakan kayo dyan. May katropa Dan Pasukli. Ayan, leave ka lang ng Mrs. Agents Evana ha sa para mabalikan ka. Kinds of Animal Foods and Decoration by Kasusyo TV. Ayan. Nanonood ako tugang Kasusyo ng yan. Jen Max, mega live shoutout from Helen B. Thank you so much guys. Ayan, may jacketan kita. Wait lang ha. Saan na ba yung jacket ko? Sorry naman. Yung iba nagpi-play, yung iba tatamsak. Ayan. May jacket ka na dyan, Max. Ayan. Leave ka ng message sa akin. Or type kang kasa, dikitan kita. Dikitan kita dyan, Max. Tingnan ko yung bahay mo. Type kang kasa para madikitan kita. Sir Melvin Anibisdan. Ayan. Regine, leave ka ng message ha, guwapa. Ayan. Salamat po, tugang. Baba lang kayong bahay, guys. O yung mga short videos ninyo para ma-view. O dikitan kayo. Yan na natin kung Indikitan nyo naman si Regine guys. 17 or 18 ang kanyang bahay, please. And si maybe this time, type kang kasa, guwapa. Chichay, mega love shoutout na. Ayan, nagbukas na ako. Nagbukas na ako ng tindahan. Bili na kayo, bili na. Sana binuksan mo na lang. Dapat alas 12. Diba may ka naman, access ka naman. Thank you, Regine. Ala, kinalimbang na kita kahapon. Main mo ba yan? Main niya ata yan, guwapa. Tugang. Ayan, bukas na pala. Bukas na. Kanina ba? Yung pag-type mo ng hindi pa bukas nagbukas na ako. Nanonood ako ng ng Quiapo. Mas? Iniwan ko lang, nakawait itong laptop ninang. Ay, okay lang. Tamsa ko. Nakikita kita, nandito ako sa, sarap ng computer habang nagtsatsaa. Tapos nakikinig ako ng pabili! Ako, pwede. Bilhin mo nga ako. Ay, sorry, ninang. Hindi ko alam. Busy din kanina. Okay lang. Aylan, may pala ako. May pala ko kay Nairicos. Saan na ba? Chay! Ay, nandun kami kay Papa Bear, wala kayo. Nag-premiere siya kami dalawa ni Tugang Rosemary. Tapos si Mami, nandun. Maraming tao. Nag-premiere siya kanina. Nandun kami.
Sis Tugang Lilian de la Cruz, may galap shout out. Thank you, Tugang Lilian. Maybe this time. Thank you, guwapa. Ayan, type ka lang kasa para mababa ni Nightbot. At atipalit natin. Patamsak muna guys ka. Chichay guys sa kanyang premiere. Nasaan na yun si ano? Ay hala. Oo. Wala kayo. Kasi nandun kayo kay ano, Tugang. Ano doon rin ako kay Tugang Kapansit. Pero nakita ko nag-pop up. Kaya ano. Ayan. Ay, nandun si ano. Nandun kaming. Mega love shout sa lahat mga katugang. Sabi ni Auntie Cadet. Ate MM akyat na. Nagtatumbling pa yan si Tugang. Ay, oo nga pala. May free na pala ako. Oo. Ayan, sige. At ano natin. Tugang kasosyo. Dan na ako ha. Dan na ako. Na-watch ko na yung ano. Pang 42 tamsak. Mahal. Kanina, di kita kayang bilang accessories. Ay, mga fake accessories ko. Ay, hindi wala nga bumibili. Ayan, Lilian de la Cruz, nagbaba ng bahay, Tugang. Ay, mga Tugang. Ayan, palablab ka. Palablab naman. Walang nagmamahal. Kasi hindi marunong magmahal. Ayan. Accessories talaga. Hindi ako bumibili ng mga ganyan na mahalin. Bag lang ang mahal sa akin, bag. Bag. Bag tapos walang pera. Walang pera nasa bag. Ay, sus, Ginoo. Ayan, maybe this time ng Yuki Dan. Ay, Regine, thank you, Regina. Guys, palablab kayo, Regina. 18 pa lang yung bahay. Nasaan si ano, maybe this time? Type kang kasa, guwapa, ipin natin yung bahay. Ayan, ciao Orlando, mega love shoutout. Tamsak po mga Tugang, sabi ni Tugang ano. Ay, pantik 67 ako, Sir Melvin Anibes. So, ano ko na yung ano, view ko na yung ano mo, hindi na ako magbakas. Tugang Lilian de la Cruz, salamat Tugang. View lang, what's our views, guys. Ayan, tamsak Chichay. Sino pa yung mga may premiere dyan, lapag kayo guys para matamsakan natin. Ayan. At patamsak muna kay Chichay. And si Tugang Alfred mayroon din. At sa mga baby pa yung bahay, type kayo or lapag yung bahay para mapin natin, ha? Tugang Lilian, type kang kasa. Or ano. Si Tugang Lilian, mayroon siyang ano. Ann Hartman TV. Tapos na si Mami Aw? At nandito na yung mga Time Usmak. Hello, magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi, gwapa. Ann Hartman. Miss Virginia. Mountain Mama. Hello, Toper. Mega love shoutout. Thank you so much sa patamsak, Toper. Ay, si Toper. Umakyat to kagabi kay kay Jean Alia. Nakita kita doon. Ayan, Jocelyn Batan. Hello, mega love shoutout. Thank you. From Helen B. Thank you, sis Helen B. Ayan, patamsak naman kay Chichay, guys. And baba natin yan kay Tugang Alfred Banga. Sa may mga premiere, please, guys, lapag yung bahay. Oy, lapag nyo yung link ng para matamsakan natin. Magtamsakan muna tayo bago tayo Ayan, may galaw shoutout, Chichay, Hartman TV Dan. Ayan, si Ann. Ann. Toper. Ayan si Toper, guys. Palablab naman. May mga code yan dito sa akin. Sa Yung iba kasi di maganda signal ko ngayon, Ate Bicolana. O nasa Europe na tayo, hindi pa rin maganda, no? Okay lang yan, okay lang, Toper. Umaga kasi maraming gumagamit. Ayan. Uy, maybe this time mo nangingisda talaga si maybe this time, guys. Alfred Banga.
Mamaya ata to ni Tugang Alfred, ang kanyang premiere. Patamsak guys, ang ating very supportive na Tugang from Korea. Ayan, nagtatrabaho yan, nagla-live yan. Puntahan nyo, everyday nagla-live, 6 a.m. Pinas time. Alfred Banga. Ayan, para maayudahan kayo dyan. Alfred Banga premiere. Guys, balikan nyo naman si Regine ha, please. Ayan, pwede ba? Puba host. Ayan, oo, gwapa. Sige, ano? Baba mo yung bahay mo or type kasa para mapin ko yung bahay mo. Pin natin yan. Ilan na ba yung bahay mo? Nag 100 na ba? Hello! Annabel Janan Castel. Hello, mega love shout out. Kumusta kayo dyan sa Pinas? Maybe this time. Sige, tingnan ko na yung bahay mo para ano. Ang ganda naman ng title ay ng pangalan mo. Maybe this time. Nilagyan ng Nanyuki. O yeah, diba? Magandang song yan. Ayan, maybe this time. Maybe this time. MLDO. Ano yun? 84 pa lang. Ayan, sige, ano type? Sige. Ano natin? Pin natin. Okay na ba kay Chichay, guys? Okay na? Okay na kay Chichay. Tapos ipin natin yan kay ano? Kay maybe this time para to 100. Kaya. Kaya 100. Ayan. Try natin. Hindi, 8 lang tayo kasi dyan, no? Antay tayo ng iba. Ayan, pin natin. Palablab naman, guys. 16 pang kulang. Tingnan natin. Walang anuman. Guys, pa-support naman kay Maybe this time. Sa mga mayroon mga dyan na hindi pa kadikit. Jocelyn, may galaw shoutout. Thank you sa paharang, Tugang. Pag mahaba ng harang, skip mo na yan. May galaw shoutout po sa lahat. Thank you naman dyan, Tugang. Jocelyn Saraga. Type ka dyan ka sa Jocelyn para madikitan ka dyan. Sa mga hindi pa kakadik. Baba ka lang or type kang kasa or ang ang bahay, ay ang code. Dating dikit kay Maybe this time, Lilian de la Cruz, Tugang. Thank you, Tugang. Jocelyn, palablab naman kay kay Maybe this time or kay Ann. Mga baby pa yung bahay. Mamaya natin. Maureen Ara, Plaza 2. May galaw shoutout, Tugang or Mami. Thank you so much. Magdikit din ako sa inyo. Thanks in advance. Ayan, sige lang, sipag-sipag lang. Leave kayo ng message para mabalikan kayo, guys, ha? Pili kayo ng maising video. Yung mga latest na video nila, kahit TikTok yan. Tapos doon kayo mag-comment para Joy Cabs! Hello, Sisi! May galaw siya, Sis Bicola, nakatambal lang ilis mo itong laptop. Nabisi. Okay lang, Tugang. Sisi. Okay lang, walang problema. Dikit na po. Thank you, Ann. Thank you. Ayan. Sis Joy. Ayan, para mapuntahan yung mga taga-Europe, guys, nagla-live yan si Sis Joy everyday. Pwede kayong umakyat at makipagmaritesan. Ay, makipagkantahan pala. Puntahan natin. See you again. Lablabin nyo naman, guys, maybe this time sa mga hindi pa nalablab, oy. Hi, Janice! Shout out! Akyat ka nga dito, Janice Joaquin. Anong kumusta? Ayan, thanks sis mo. Ayan, thank you naman dyan, Sis Joy, sa support. Oy, shout out dyan. Maria Monaco, thank you sa pa-virtual ang Tugang. Janice, kumusta, Janice? Halika dito, mag-chismisa. Okay na ba sila? Okay na ba yung mga mong mga
Mga pasaway mo. Ay, Madam Press! Mega love shoutout. Thank you, Madam Press. Kumusta ang aking Mare? Kumusta ang puso? Pagod na ba? Pagod pa ba? Ayan. Maureen Plaza, Dan. Ayan. Ano ni Mami Aura? Ito. Mami Aura. Ang bahay niya, Regine. Wala. Di ko sila kilala. Bakit hindi mo kilala? Bahala ka dyan. Ayan. Ann Hartman, Dan Pulpak. Jocelyn, thank you. Ayan. Palablab naman sa nakapin, mga tugang. Ayan. Bahala ka dyan. All About Coffee. Hello. May galap shoutout. All About Coffee. Thank you so much for coming. Ayan. Patamsak naman, guys, sa Ayan. Dumadami na tayo. Thank you, guys. Ay. Ayan, mga nasa FB ko. Dito na lang kayo sa YouTube. Mag-YouTube ka na kaya, Janice. Kahit hindi mo sila kilala, na-love ko na po. Ayan, thank you guys. Ayan, All About Coffee nagbaba ng kanyang bahay. Ay, shout out B. Velasquez. Mega love shout out. Regina 23, Joy Cubs Dan. Joy Cubs. Ayan guys, palablab naman kay Regine. Regine, type kang Regine. O, tidalo sa nakapin po. All About Coffee, thank you so much. Thank you. Ano yung pigbaba mo? All About Coffee. I tell them I don't know. Madam Press. I guess they understand. Pareha mo na ka, Mare. Magmaritesan tayo dito. How lonely life has been. Mangilo yung ngipin ko. Ating. Uy, All About Coffee. Simba, anong ginawa mo? Ginawa ko Kape pa naman yung Ayan. All About Coffee Dan. Jocelyn TY po, leave for message para mabalikan kita. Ayan. Leave kayo ng message, guys. Hindi lang yan. Subscribe in Kalimbang, bell all. Mag-leave kayo ng message para naman makatulong tayo sa views and WH. Diba? Kasi yung iba, yung paangat, alam mo nyo guys, yung paangat na sinasabi, Kalimbang lang yon. Subscribe in Kalimbang all. O bell all pala na tinatawag. Hindi ka maglilib ng message. Tapos, pag otro dia, the other day, laglag na yon. Swertihan kung may matira. Pero kung makipagdikitan tayo, pwede naman, hindi sa link. Kalimbawa, yung pangalan, go to channel. Kasi mas madali na ngayon mag-subscribe or magdikit. I-click na lang natin yung pangalan, go to channel. Tapos, punta tayo, hanap tayo ng video na latest niya, maiksing video. Doon tayo tapos, ayun na, tapos. Mag-subscribe na, All About Coffee. Tapos sa Anime's Vlog. Ay, tapos. Ewan ko po, tapos ang sinasabi ko dito. Ayan, na-view ko na yung All About Coffee, napapangirit ako sa inyam. Maray na Banggi. Ay, kumusta ka na, be? Ay, kumusta ka na? Saan ka? Ayan, may galaw siya ni Bicolana. Ang kain po tayo. Anong pagkain dyan? Ayan, padala mo sa akin. Honey Maze Vlog, thank you, Honey Maze Vlog. May jacket ka na o wala? Oh, ayan, wala pa. Ayan, bigyan kita ng jacket. Maybe this time. Uy, sige guys, 20 million in the house, guys. Nagdikitan kayo dyan. Ansaya mo today, host. Oo, kailangan masaya kahit malungkot. Madam Press, Mare, ikaw lagi mo akong ay. Kailangan, Mare, ikaw naman, magmarites ka na naman dyan. Oy, ayan, Mare, kahit hindi masaya, maging masaya tayo, diba? Parang artista lang, umiiyak. Umiiyak, mas masaya. Chichay! Thank you, Chichay. May galab shoutout host. Honey Maze Vlog! May jacket ka na May ganon. Mas maganda kung short video lang. Didikit talaga, sabi ni Jocelyn. Ayan. Jaysel Food and Lifestyle. Dan, tamsak manay. May galab shoutout. Tugang Jaysel. Kumusta ka, Jaysel? Long time naman, guwapa. Tugang. Ayan, Leoneda Channel. Tamsak. Thank you so much. May jacket ka na. Pwede kayo maglablaban dyan, guys. Huwag niyong sabihin na tayo, maglablaban lang. Ayan. Sinigang na baboy, Ninang. Uy, nako. Sarap naman. Okay lang, ate. Ayan. Type kang kasagwa pa. Magdikit kayo dyan. Padlablab muna dyan kay
Maybe this time, guys, road to 100, grade 1 pa lang. And susunod ko si Regine, kasi baby pa yung bahay, pa-love naman. Regine, type kang Regine dyan, gwapa ha. Ayan. Short video guys, kahit short video, kasi uso na ngayon, ayan. Dai mo na ba ako bisto? Ay, bistado taka, Virginia Arcelio Velasquez. Bistado ako pa. Ayan. Bistado taka. Ako atang hindi mo bistado. Ayan, Regine, load na the channel, Dan. All about coffee, Dan na po sa nakapin. Thank you. Ito short video, pasok na kayo. Ayan, sige, Madam Press. Ay, 1-2 na ang, congrats naman. Congrats naman, Mare, sa yung patamsak po ng premiere ko bukas, Ninang, 5 p.m. Ayan, iwan kayo bakas, babalikan ko, lagay nyo lang, Ninang Bicolana. Ayan. What's na ako, Madam Press? Mare, okay na ako. Di na ako mag-leave ng message ha, naka 1-2. Congrats naman dyan. Ayan. Bistato taka Virginia. Pang 49 ako, nak. The Great Gamer. Sino pa ba yan? Ayan, ipin natin. Wait lang ha. Baba kayong guys ng mga ninyo dyan ha. Para matamsakan. Si Regine guys si Regine, baby pa yung bahay, hindi pa na 20. Please, so, naman natin, guys. Support naman natin si Regine, oy. Maluoy kayo, guys. Maluoy. Sini Miss Honey Miss Vlog? Taga Norway? Thank you naman dyan sa pakulay, gwapa. Honey Miss Vlog. Thank you. Marami kaming friends sa sa Norway. Ibaga, bistado kita, musta na? Okay lang ako, B. Bistado ta ka. Sila kambal, kumusta? Thank you, Gwapa, thank you sa pakulay, ha? Honey Maze. Ayan, Twinning Mami Lou, Gwapa, may galaw shoutout. Langga, thank you, Langga. Salamat, Langga. Ayan. I'm leaving on a jet plane. Don't know when. Ayan, taga Norway pala si Honey Maze. Ayan, Mami, thank you. Nak, thank you so much, Chichay. All about coffee, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman, guys, oy. Mami thank you. Ano to, Mami premiere. Sige, Mami ipin muna natin si Mami ha. Biba kayo ng mga premiere ninyo dyan, guys, and natin yung ating super chatter. Wait lang ha, gwapa. Honey Maze, ilagay na lang kita sa aking nightbot para mas madali. I've let you down so many times. I've played around. I tell you now. May pamalo ka? Chichay may pamalo. Si Chichay may pamalo. Paluin ka, nak. Ayan, wait lang ha. Honey Maze Vlog. Ano yung bahay ni Honey Maze Vlog? Honey, ay, may naalala ko sa Honey. Sana Honey, shout out Honey. Honey. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. Ay, Chay, ganda ng mo, nak. Premiere. Ganda nung kanta ng premiere mo. Guys, palablab kay Chichay ha sa premiere niya. Nalablab nyo na ba, guys? Now the time has come. Nagdidikit lang po ako, Ma'am Host. Thank you, Gwapa. Ibaba ko yung bahay mo, ha? Wait lang. Palablab muna sa nakapin, guys. Mami Aura, leave kayo ng message, guys, para mabalikan kayo, ha? And sa ating super chatter, baba ko yung bahay mo, Honey May, ha? Saan mo ko nadikitan, Gwapa? Kailan mo ko nadikitan? O galing ka kay Manay, Manay Real Talk? Uncle Tots! Channel, hello! May galap shout out. Thank you po sa patamsak. Uy, Mami Aw! Grabe man si Mami Aw, oh. Okay lang, Mami Aw, ha? Very generous to. Kahit saan magpalipad.
Thank you, Mami Au. Guys, tamsakan nyo si Mami Au. Saan nakapin, guys, please. And leave kayo ng message, guys, para mabalikan kayo. Ang ganda naman ni Honey Maze. Oh, ang ganda niya, Hindi pa ay, dikit na tayo, gwapa. Saan tayo nagdikitan? Ayan, lagay tayo sa lagay ko sa Thank you, Mami Au. Uncle Tots. Uy, kumusta, Uncle Tots? Long time. Kapitan na kay Jane. Ikaw yung okay, naalala ko na. Yung my friend ka na, nakapunta ka na dito nandito ka ba sa Spain? Nandito ka ngayon? Galing kang Norway? O nandyan ka pa sa Norway? Pumunta ka lang dito sa Madrid, sa Spain. Oo, naalala ko, binalikan kita kaagad kahapon. Ay, kagabi pala. Sorry, kagabi. Ayan, si Twinnie lang, guys. Palablab naman kay Twinnie, ma'am, ha? Ayan, aking one of my members from, UK. Thank you, guwapa, ha? Thank you, Honey Maze. All about my rin tamsak. Thank you, guys. Patamsak muna, guys, kay Mami Au, ating super chatter, Mami Au. Pakulay sana ako, kaso walang cry. Try ko na lang. Oy, okay lang, nako. Walang problema, oy. Mami Au. Palablab naman, guys. And Honey. Honey. Ang kanyang ipin ko yung mamaya-maya, ha? Paano muna kay Mami Aura, guys? Thank you, Mami Aura, ha? Ay! Andun si Madam Presa, okay lang. Busy, ngayon. Kamusta? Okay lang ako, Uncle Tots. Ito pa rin, nandito pa rin. Nagwa-whitey pa rin. Libangan. Ayun, all about coffee. Kapansit, may galab shoutout. Team Tugang, may galab shoutout. Thank you, Tugang Kapansit. Tapos na ikaw? Wala, lang talaga. Pag umaga kasi yan mga live ninyo, umaga dito, kagigising, magluto. Kain. Magluto. Ayan, palablab guys sa ating super chatter, Mami Au. Mami Au and Honey Maze. Ayan. Ay, bakit na na siya, ads. Okay na ba kay Mami Au, guys? All about coffee. Thank you, all about coffee. Nag-watch na ako ng mo, ha? Ayan. Ipin natin. Okay na ba kay Mami Au, guys? Please. Ang ganda naman ng ni Honey Maze, yung niya. Canoe trip in hindi ko mabasa eh. Hindi ako marunong magbasa ng ng Norwegian Ang itim. Kapansit Hunter Dan. Thank you, Regine. Babe, ano ba yung bahay mo? Naka-ano ka na ba? Mare! Madam Pres! Ilan na ba yung bahay ni Regine? Baka hindi naman Regine. Ay, 21. May dumikit sa'yo ng 3. Ma-open na ba yung Hindi pa rin? Ma-open naman na. Naka-baby pa rin yung mo eh. Naka-off ang comment section mo hindi ka pa rin maanohan. Leave ng message. As the
Asan ba si Nairicos ano? May pahabol na ano, sponsor na 1K sa kanya. Busy ba? Mayroon pang pahabol na 1K sa kanya. Animes, thank you, gwapa. Sa pagdikit kay ano, baby pa yung bahay niya. Hindi maka-comment. Hindi, kasi naka-off, hindi siya ata marunong. Sumagot ang Nairicos dito sa Messenger. Ay! Ayan, thank you host. Thank you gwapa. Thank you naman dyan. Uy guys, pa-support naman sa ano kay Honey Maze sa kanyang bahay, nakapin dyan sa mga hindi pa kadikit. Dikitan nyo naman ang aking super chatter in Mami Aura. Ibaba ko yung again yung bahay niya. Okay lang po host. Regine, patulong ka kung sino yung may kasama ka na Saan ka ba? Nasa Pilipinas ka? Patulong ka para ma-open yung comment section mo para pag maglilim sila ng comment. Ayan, Sir Melvin Aneves. Thank you naman dyan. Type kang kaso dyan, Melvin. Palablab naman sa nakapin. Baka naman. And si Mami Aura, baba ko uli yung bahay niya. Or sa kanyang premiere. Oy, thank you, Sir Melvin. Baba ko yung bahay ni Mami Aura, ha? Bakit nakapula ako, Mami Aw? Parang hindi ako nakadikit sa'yo. Ayan. Anel Glanino. Kasangga. Uy, thank you, guwapa. Mega love shoutout. Thank you. Shout out. Yukinko Channel, hello. Mega love shoutout. Welcome, Yukinko. Ayan si Yukinko, guys. Please support na. Very supportive yan, guys. Kahit na hindi tayo magkairintindihan yan. Japanese man. Ayan, Mami Aura guys. Please, naman. Patamsak sa kanyang premiere. Avion po ang main ko. Oo, gwapa. Nakita ko nga. Dati nakitang kadikit. Dati pa. Ana, Navion. Di ba binaba mo yung bahay mo kahapon ata yun on the other day? Pinuntahan ko. Dati nang dikit. Haba ng kasi. Lynn Vlogs. Hello, mag-love shoutout. Lynn Vlogs. Tamsak dan. Thank you, Lynn. Tamsak muna guys. Palablab naman sa nakapin. Ka na kay Mami Aura sa kanyang premiere. Mega love shoutout. Maybe this time UK all about coffee done. Thank you, gwapa. Thank you. Maybe this time leave ka lang ng message kagaya ng ginawa mo sa akin para mabalikan ka. Ayan si Yukinko Channel guys. Palablab naman. Kahit na very
Ayan, thanks for host. Thank you. All About Coffee. Ayan, thank you sa pagdidikit dyan. Nagpapaayo din po ng saging 10 tuwing umaga. Ayan, Regine, dikitan mo si Anel. Or si Anna Navion.Ag-aayuda 10 banana. Nalaglag siguro yung nalalaglag siguro kasi kahapon naman, naman yan, binigyan. Dami kong dinikitan, 2 minutes views at 10 bananas po. Ayan, sige. Thank you ha. Ayan, padikit naman kay Ana Abion guys. Mahaba kasi yung niya, ninja or yan, second account na ata yan. Anel OTW po. Naglagas din ako ng 20 ngayon. Oh, ako nga 10 ata. 10. Kahapon na ako Hindi kasi pag hindi mga walang video. Kailangan kahit na ninja may video tayo. Kasi pag tanggalin man yan. Mga dami account na tinatawag. Malagas. Normal naman maglagas yan, guys. Basta gawin lang tama, guys. Okay lang yan. Lalo na yung mga baby pa, yung mga bahay. Tiyaga-tiyaga lang. Kasi dati ganyan kami. Pero iba na kasi ngayon, guys. Hindi na uso yung mga isdaan. Dati wala yung mga kantahan na yan. Ayan. Divine Gagani, hello. May galaw shoutout. Divine Gagani. Ayan, nandyan kanina si Tugang Evelyn Aquino. Ito mga din to, supporters lang, guys. Palablab naman, guys, muna sa sa nakapin and ipalit natin yung iba. Okay lang po, Ninja. Basta panood po muna bago dikit at wag lang idikit ng dikit. Ayan. Kailangan din kasi may mayroon yan, video yung Ninja. Kasi pag wala. Divine Gagani. Si Divine Gagani, lang naman yan, gwapa. Kilala mo po ba si Naswil? Oo, kilala ko. Dating namin yan katim namin sa, Oragon, sa Team Oragon. Si Naswil nasa Pilipinas, di ba? Isang Bicolano din yan. Oh, kilala ko siya Hindi ko na nakikita. Maybe this time, salamat. Po, watch later. May gagawin pa ako. Keep safe. Oy, thank you, guapa. Thank you. Maybe this time. Thank you, okay. Ayan. All About Coffee. Anel Dan full pack po. Oy, thank you. All About Coffee. Si All About Coffee, second account niya din ata ito. Kati mo ba? Pero hindi ko na siya nakikita kasi yung grupo namin parang hindi naman na-active. Yung isang grupo. Sa Team Oragon, Bicol Oragon, parang ganun. Hindi ko na maalala. Kasi hindi na ako active dun Team? Kadin dati ngayon madalang mag-live. Katim. Katim. Dati. Okay. Hindi man yan masyadong ata kasi nasa Pilipinas siya. Dati kasi may team kami na mga taga Bicol. Pero hindi na active Wala na. Iba-ibang team na. Nawala na yung Nawala na. Napagod na kasi yung iba. Ako lang hindi napapagod.
hindi pa ako nakapunta sa ano niya, sa bahay niya or sa live niya dati. Bakit tawa-tawa ka? Andun ka na kila Maymay, no? Andun ka na kila Maymay. Bakit ka natawa? Ako lang hindi napagod, ama. Kahit ano pagod, kahit ayaw mag-live, naka-live. O, di ba? Para may makausap ako. Ako ngayon lang nasimula ni WH. Di ka pa... okay. Hindi ka pa, ano? Sige, ipin natin yung bahay mo. Tugang ko, may galaw siya. Ngayon lang nagsimula. Ni WH lang po ako. Okay. Ganun ba? Pero malaki na yung bahay mo, ha? Matagal na kaya kitang dikit. Saan ba tayo nagkadikitan? Thank you, Tugang Connie. Malaki na bahay mo, di ka pa ano? May galaw siya to everyone. Sabi niya, nagkalat din ako. Inikot ko ang buong YT. Ay, mabuti na lang napunta ka dito. Sino ba na ano? Sa grupo ba ninyo, binababa yung link ko? Sa Kasangga. Mabuti naman napunta ka kay ano, okay. Matagal na. Tapos hindi pa na ano yung ano mo? Hindi ba nagbibigay si Maymay ng WH? Banana lang? Ngayon walang walang WH. Okay. Heartman TV, thank you, guwapa. Si Maymay ba hindi nagbibigay ng ng WH? O nagpaparapol? Dahil hindi na kasi uso. Dati, yung amin, nung last year, umuusok yung mga gadget namin para mag-play sa mga grupo. Pero ngayon, hindi na uso. Madali na pag may pera ka, madali ng madmuni. Hindi kagaya noon na, na matagal. Kailangan mo talagang mag-live. Kailangan mong may managpi-play. Sumabog yung mga gadget. Pero ngayon, pag may pera ka, dali mo mamuni. 1 month, within 1 month, mamuni ka. Ayan. Thumbs love, Jing Peterson, Sisi, mega love shoutout. Princess Magnifico, mega love shoutout Tugang. Kumusta mo? Hello. Ayan. Nagtsatsaga na muna ako mag-live. Okay yan. Okay, mas okay yan Mas okay yan, Ana. At i-enjoy mo yung pagla-live. Hindi yung Ayan, done. Tugang kay Honey May. Thank you, Tugang Auntie Codet. Salamat sa palablab naman, guys, sa mga Oy, nandyan kayo, guys. Thank you so much. Kasi, pag mas magmadali. Ako hindi ko inaano na mas madaling bumili na mamuni. Pero, nasa sa inyo naman yun. Pero akin lang, opinion ko lang to. Hindi ko naman inaano. No? Pero mas maganda yung i-enjoy mo muna yung pagla-live, pagkikisda. Kasi at least marami kang makita or makilala dito sa YT at iba-ibang tao, iba-ibang grupo para pag mamuni ka na or marami kang kakilala. Ayan. Princess Magnifico, Connie B. Connie B. Opo, mabilisan. Wala naman tayong inaano dyan. Pwede naman bumili pa sa mamapera. Lynn Vlogs, thank you Lynn Vlogs. Uy Lynn, baba ka ng bahay Lynn. Kasi nasa sa kanila naman yon. Pero opinion ko lang na mas maganda yung ini-enjoy mo yung pag-YT. Kasi mas nakaka-stress pag mamuni. Hahabol ka ng revenue. Kung talagang gusto mong kumita, kailangan mong magsipag or Buti kung viral yung mga videos. Kung hindi, wala. Midnight Star 02 TV, Tikangkang, hello, may galaw shoutout. Ay, wala namang video si Anal na napanood. Mayroon, Auntie Codet, Tugang, mayroon.
Correct, mas maganda pinaghihirapan kaysa Biblia after mamoni, wala na din manood kasi binilang oh, kanya-kanyang opinion. Pero ang akin, opinion ko, kasi ako yung, ano talaga. As in, puro bag talaga yung, tsaka marami sa akin noon na nag-play. Pag pumupunta sa live ko, tapos, ilang pa kulang mo, Bicolana? Play ka. International. Kaya, awa na just 2 months lang, nakuha ko yung 4,000k. What's our? Thank you, Midnight Serotivity Kangkang. Tusok Dan Host. Thank you so much, guwapa. Thank you. Honey Maze Vlog. Thank you. Shout out host. Thank you, guwapa. Ako lang, walang pambili ha, kahit walang, ayan, sabi ni Anel. Okay lang yan, basta kung kaya mo naman mag-live. Mag-live ka. May internet naman, hindi kagaya sa Pilipinas na mahina ang internet. Kung nasa ibang bansa ka, okay lang yan. Ang dyan, ang technique, pag walang viewers, gawa ka ng ninja. Ilang gadget mo? 2. Pag walang tao, di yung 2 gadget mo, i-view mo. Pwede naman yun. Si Princess marami lang talaga ng Tugang. Kaya maganda talaga, maraming friends. At LS din ng LS. Oo, Tugang. Ako din. Ako, tsaka 1 month, 1,000 subscriber. Na-reach ko na yung 1,000 subscriber. Kasi dati, wala talaga yung mga kantahan. Talagang lapagan yan. Or, punta ako sa live na paangat na mag-aantay ka hanggang matapos. Kung 5 hours yung, yung host na naka-live, magpalista ka. Ang ginagawa ko noon, magpalipad ako para mauna akong ilapag. Ganon ang ginagawa ko. Kasi kung late ka, delete ka, ang tatawagin ka, wala na yung mga tao. Umalis na, lalo na yung mga binabana yung bahay. Nakamute ka, host? Hindi ako nakamute. Nakamute ba ako? Ako nakamute. Hindi ako na. 2 times ako nag-L sa isang araw. Walang lagasan nood. Oo. Wala. Ay, mayroon naman. Mayroon naman lagas noon, pero tsaka noon, hindi ako nakamute si Midnight Star. Hindi ako nakamute. Baka yung cellphone mo. Tapos ang host dati noon, mayroon silang mga ninja na minsan 20. Mayroon akong friend na dati nasa Saudi, ngayon nasa Pilipinas na. Bisaya din siya, si Idol, maalala ko. Anong pangalan niya, Idol? Idol to Idol. Malakas ako dun pag pumapanta ako dun sa sa live niya noon. Kaya umuwi na kasi sa Pilipinas. Anong pangalan niya noon? Bernie Sabordo. Ayan, ang dami niyang ninja. Ang dami niya talagang pag graduatein ka, halimbawa, road to 600, 700, or lalo na pag 1,000. Pag graduatein ka talaga, maraming May galaw siya, inom pa ako kape, cappuccino. Sige lang, inom ka lang ng kape. Lynn Vlogs, thank you Lynn Vlogs. Akala ko, na to si Ana Avion. Kain muna tayo. Thank you, kain kayo dyan. Kain ka lang. Mayroon akong boses, sis. Baka nakamute. Ikaw ang nakamute. Pig-mute ba talaga ako? Friends, magnifico. Ma'am Shi. Oy, Onika. Thank you, Onika. Hindi na kasi uso yun mga isdaan ngayon, guys. Bihira na. Bahala ka nang diba? Minsan punta tayo sa isang LH, kantahan. Bahala ka nang mag-isda dyan. Dati noon, isdaan talaga. Ngayon, puro na kantahan. Pag pumunta ka sa bihira na. Kung mag-super chat ka, baba yung o dikitan ka. Ayan, Lilian De La Cruz, Tugang, mega love shoutout. Tsaka yan guys, kailangan talagang dito sa YT, pakikisama. Kasi kung hindi makisama, give and take ba?
Kasi wala naman magsusupport talaga. And the story of the road. I thank you for the Maureen Aura, thanks Doc. Thank you Tugang. Mami Au, thank you naman dyan sa Baba kayo ng guys ng bahay sa mga hindi pa kadikit. Dikitan kayo. Maturong marinig ko nga ang sound mo, love song. Oo, mayroon man akong sound. Kasi inano ko yung isang gadget ko na marinig ko yung Baka may diferensya yung volume ng ni sis yan. Ni sis Midnight Star. Tugang Onika, type kang kasa dyan para madikitan ka dyan. May mga bago dyan. Kasa, ayan. Nakapagod na kaya mag-whitey. Pero kasi ako nga di ba, pag pumupunta ako sa isang live, hindi na ako nakikipagdikitan. Kung dikitan ako, yan. My life in fashion, tamsakok, may sound ho kayo, ayan. Ay, thank you naman. Thank you. My life in passion. May sound ako. Narinig ko naman yung ko. Thank you sa pagpasok, my life. Type kang kasa para mababa ni Night Butang yung bahay. Thank you, ha. Ayan. Bagong dikit ka ba sa akin? Kasi bagong pasok. Walang jacket eh. Puntahan ko na bahay mo. Ako na magdikit. Tugang Alfred, thank you. Anong oras yung live mo? Ay, mo, Tugang? Ha? Oh my God. Ano to? Kala ko 217 ang Frederick, Blog Life in Fashion. Kala ko 217 ang 2,000 pala. Sorry naman. Ay, taga Canada siya. Sige, dito na lang ako sa short video mo. Pwede ba? Dito na lang sa musika. Stream naman ito. O dito na lang sa 10 minutes. Thank you so much, Tugang Alfred. Anong oras yung mo, premiere? Premiere mo ba? Ay, thank you guys sa mga dumikit sa akin, ha. Type kayong kasa para mabalikan ko kayo. My life in fashion. Hindi ata yung iba yung bahay Frederick Vlog. Pinalitan mo? Matagal na akong dikit sa'yo, ikaw lang hindi. Siningil ba? Hindi nga. Hindi talaga kita dikit. Saan mo ba ako nadikitan? Hindi talaga kita dikit. Sorry naman. Yan talaga ang yan ang pag hindi mo ko pinuntan sa live na dinikitan mo, hindi ko malalaman na dikit ka sa akin. Saan mo ko nadikitan? Saan tayo nagkita? Hindi talaga ako dikit sa'yo. Ayan, ngayon pa lang. Sorry naman. O diba, singilan tayo ngayon. Guys, ang super chatter ko pa dikit naman guys. And si Mami Aura. Alfred Banga may premiere. Sana si Mami Au. Isang taon. Isang taon na talaga. O, di ba? Isang taon na? Buti na alala mo ko. Nakita mo yung saan tayo nagkadikitan? Sis Jing Peterson, thank you so much, Sisi. Oy, palablab naman kay Sis Jing Peterson, guys. Nandyan pala si Sis Sis Jing, oh. Sorry naman ngayon, didikitan na kita. Sorry naman. At pag na dikitan kita, puntahan ko live mo. Bawi. Sabay ganon. Bawi talaga. Ayan. Gwapa, Yahoo. Sige. Sorry naman, Frederick. Puntahan kita, akitan pa kita. Pag nagla-live ka ba? Mami Au. Premiere. Nasingil tuloy. Okay lang Tugang Connie. Okay lang.
Baba ka ng My Life and Fashion. Akala ko nga to 17. Okay lang Tugang. No worries. Ayan, 1 taon na ako nakadikit sa'yo ngayon ka lang. Ay, ang bot niya mo, ay. Didikit mo doon, nagdikitan tayo sa isdaan dati sa GC. Saan? Huy, hindi kaya kita kilala. Sino ka ba? Hindi. Saan sa GC? Wala kaya akong GC. Team Tugang lang ang GC ko, oy. Saan na GC? Ala. Hindi kaya ako sumasali sa mga GC na dikitan. Saan kaya? Ewan ko sa'yo. Ayan, di kita nakita. Huwag ka na mag-alala, oh. 10 minuto. Panoorin ko, oh. Ayan. Maningil pa, oh. Huwag ka nang maningil. Bawi ako sa iyo. Kailan ba, LS mo? Saan ka ba, Canada? Tugang Princess, thank you, Tugang Princess. Naningil talaga, uy. Jay Santos, mega love shoutout. Guwapo. Mega love shoutout. Ano kita, Frederick, wag ka nang magtampo dyan. Kung 1 taon na at saan na GC, hindi ko na maalala. Kasi wala naman ako talagang dating GC noon. Wala man ako maalalang sumali ako sa mga GC. Kasi ayoko nga talaga ng Thank you sa thanks Doc mo dyan, Jay Santos. Hindi nila ako dinidikitan, ha. Kasi ang haba ng pangalan mo, baba mo yung bahay mo, baba mo yung bahay mo mismo. Bakit ayaw mo yung bakit ayaw mo yung main channel mo, gwapa? Ang haba kasi ng mo, yung kasangga, ang pangalan ng second account mo. Ako ang nangingisda lagi. Ikaw nangingisda. Inisda mo ko para hindi kita man inisda, oy. Kaya hindi siguro kita nadikitan. Saan bang GC? May marami man akong kakilalang mga taga-Canada. Ana Vion, hello po. Dan sa'yo. Week ago, oh. Kasangga yan eh. Kaano nila Maymay. Koni Vidan. Oy, Regine, thank you sa pagdikit. Ayusin mo, gwapa, para mabalikan ka, ha. Kasi sayang yung mo dyan, time. At internet mo. Sa Pilipinas yan. Guys, padikit naman kayo, Regine, guys. Sa mga gustong dikitan, guys. Yan? Baby pa, oh. 20 lang ang bahay niya. Ana Navion. Ayan, yan na, yung main channel niya. May jacket na yan eh. May jacket na. Dati pang pumupunta pala sa akin yan. Dating na dito yan ang jacket na. Yan nga, diba? Napasok ka na sa akin. Dati. Huwag ka nang manay na lang. Bicolana or Huwag nang Ayan na yung bahay ni Yan ang main, ang mo kasi yung pwede naman pambaba. Kaya lang, minsan, akala nila ang haba-haba naman ng pangalan nito. Ganyan ang Kaya, Regine, type kang Regine dyan para madikitan ka. Padikit naman guys kay Regine, guys. Sa mga hindi pa kadikit, 20 lang ang Alan, si Tugang Alfred. Saan na pa yung si Tugang Alfred? Oy. Premiere na ni Tugang Alfred, guys. Pa-support naman. Binaba ako kanina. Nasaan na? Nawala na. Pipin ko muna. Alfred Banga. Pa-support mo na kay Tugang Alfred. Dalhin mo sa akin. Ayan, tutulang mo mabigyan ng banana yan. Ayan. Tugang Maria 24. Sige. Ayan.
Saan na ba si Regine? Dikitan mo si Mr. Life in Fashion. Baka may ayuda dyan. Ayan, nasa sa Canada. Dami ko binalikan kanina. Hindi na ako ano yan? Hindi na ako Frederick. Hindi na ako Mr. Life in Fashion, hindi na ako magbakas ha. Pinanood ko tong 10 minutes mong accident ba nyo? Buy new headphone. Dito na. Dami ko binalikan kanina. Ana Abyundan. Regine. Wawa naman si Regine. Oy. Hindi na nakalampas sa sa 20. Guys, sa nakapin premiere ni Tugang Alfred Banga. Pwede pa support naman, guys. Pasensya na kasi sa live. Sa gusto lang, sa may mga 2 gadget ba dyan, baka may mga 2 gadget kayo na pwedeng isa, tapos nandito sa akin yung isa. Ayan. Premiere guys, andyan na Tugang Alfred, nakapin na Tugang. Ayan. Regine noted, balikan kita, sabi ni Guys, pa-support naman kay Tugang Alfred. Nakapin na Tugang, nakapin na. Ayan, pa-support guys. Ayan, Honey Maze Vlog nandun na. Dami mong ako lang hindi. Ngayon pa lang. Huwag mo na nga akong singilin, Ayan, babalikan kita. Pupuntahan ko live mo. Kailan live mo? I-promote mo dyan. Alam mo ba, My Life in Fashion, kung last year, or nung una pa lang na naghahanap ng ng subscriber, at talagang kasi halos lahat ng mga kakilala ko noon na nangingisda pa, hindi ko na nakikita. Iba-iba na yung mga grupong nakikita ko ngayon. Sa totoo lang. Nagpahinga na sila, pagod na. At wala naman kita sa YT. Ako lang natira. Binalikan ka na. Huwag ka na magreklamo dyan. Guys, ongoing ang kanyang premiere, Alfred Banga, please. Nakapin guys, Alfred Banga. Regine, puntahan mo yan para may ayuda ka. Baka bigyan ka ng 100. 100 na banana si Mr. Life. Yayamanin ito from Canada. Guys, premiere ni Tugang Alfred sa nakapin. Baka naman. Ay, naka-live siya. Sabay ganun naka-live siya. Tapusin muna natin yung premiere ni Tugang Alfred Banga, guys. Sa mga nandyan, guys, na 2 ang gadget, please, support naman natin. Doon ko din dalhin sa ayuda ng mga marites yan. Walang mahihain doon. Ay, pwede pala ako doon. Mr. Life, sige. Anong araw ba yung live mo? Pwede mo dyan i-promote. Promote ka ng live mo dyan. Para mapuntahan.
Tugang Princess. Thank you, Tugang Princess. Andun kami kay ano? Kay Tugang Alfred Tugang. Premier. Tugang ano, isend ko sa'yo yung Gcash ni ano ha? Tugang ano, Princess. Doon mo na lang ano, yung sa sponsor. Oh, sinabi ko na. Tapos ano, send ng ano. Thank you ha, salamat talaga. Mamaya i-send ko sa'yo. Regine, ilan ka na ba? Nakailan ka na? Everyday ang premiere ni Tugang Alfred. Dami niyang video. Di ka pwede doon sa mga bago, hindi pa money. Bakit ako hindi pwede doon? Tinutulungan ako. Bakit hindi ako pwede? Wala ka, hindi ako pupunta doon. Region noted po. Di ka pwede doon sa mga bagong at di pa money, mga tinutulungan ng mga marites. Ayaw ko sa iyo. Ayan, Mark Anthony, hi! Mega love shoutout, Mark Anthony. Ate, kumusta? Kumusta ka? Mayroon ka ng B8 ba, Mark Anthony? Marites ako yan, Mr. Love and Fashion. Malay mo, ako din nang tutulong doon. Bahala ka dyan. Nag-comment ako sa kanya, host. Ayan. Sige. Comment ka lang. Manood ka ng ano ha, konting ano yan. Konting video para mabalikan ka ha. Wala pong B8 idol. Bakit? Ano nangyari? Kala ko mapapadalan ka. Kala ko ang messenger? Regine 22. Sige, bigay mo na Regine, kay ano yan? Mr. Life, bibigyan ka na siguro ngayon. Tugang, mega love shoutout, Tugang. Glenda Ishikawa, all the way from Japan. Thank you. Guys, nakapin ang premiere ni Tugang Alfred. Parang si Frederick Vlog Life and Fashion, yung anak ni Hindi ko na maalala. Miss Glenda, di pa po naman ipapadalan pa naman natin. Okay. Sige. Okay lang yan, Anthony. At least mayroon. Antayin mo na lang. Antayin mo. Nangingisda ka ba, Mark Anthony? May isda ka dyan. Mangisda ka. Guys, pa-support kay Tugang Alfred Banga, guys, nakapin. Ongoing ang kanyang premiere. Ayan, wait lang ha, kasi may umakyat. Ayan. Welcome natin, Sis Joy Cubs, all the way from Netherlands. Thank you, Sis. Kaninong anak? Kaninong anak ka? Kilala ko. My life in fashion. Hindi, may kamukha ka lang. Di ko maalala na yung pangalan. My life. Lingalitos. Lucis, mega love shoutout. Kanta ka ba? Love. Hindi ako kakanta. Kasi baka nagkanta na ako kagabi. I won't ask no promises, so you don't have to lie.
Ayan, dikit na ako, Mr. Life in Fashion, ha. Dinikitan na kita, pinanood ko yung 10 minutes mong video. Huwag ka nang magtampo. Ayan. Huwag mo na akong singilin. Jen Aliyah, may galaw siya na gwapa. Thank you so much. Huwag mo na akong singilin, ha. Baka naman. Bawi ako, punta ako sa ano. Hello, gwapa, may galaw shout out. Hello, Sis Joy. Ready ka na ba? Ready ka? Hindi pa. Ganda ng music, Tugang. Oo, Tugang. Kaya yung mga last na mga hindi ko na siya gusto kaya binabak ko. England Dan and Ford John Ford Colley. Ang ganda, sarap pakinggan. Region 22, alala, thank you. Oy, thank you, gwapa, Jen Aliyah. Hindi pa? Sige lang. Take your time kasi nandun pa naman ako sa Leave ka ng message, Regina, gwapa, para mabalikan ka nila. Daan lang muna ako, host. Nasa labas lang. Sige, gwapa. Thank you sa guys, iwan lang ng bakas. Oy, Frederick, nalablab na kita. Mark Anthony, nagbaba ng bahay. Sige, tugang Princess, ipin natin. Ilan na ba yung bahay mo, Bahay mo, Mark Anthony? 70 pa lang, hindi ka ata nangingisda, Mark Anthony. Hindi ka ba nangingisda? Hirap kaya mangisda ngayon. Walang isda sa laot. Ayan. Ewan ko sa iyo, Mr. Life Fashion. Di ba ikaw yung minahal ko nag-isang tanang ngayon? Ewan ko sa iyo. Oy. Ayan. Ganun talaga ang buhay. Minsan minahal mo, hindi ka mamahalin. Ewan ko sa'yo. Diba? May ewan ko sa'yo, Mr. Love and Passion. Ganun talaga ang buhay. Minsan nagmamahal ka, walang hindi pinapalitan ng pagmamahal, ay yung pagmamahal. Ganun lang yun. Tugang Princess, tingnan mo to, pahugot-hugot pa to si Mr. Life and Fashion dyan, oy. Ayan. Kung minahal mo, ngayon, mahal na kita, diba, sa YT. Ikaw talaga, oy, lagas na sana 100, bumalik na naman. Ay, hindi siguro maayos yung minsan po kasi graduate na ako, tapos lagi binabawasan. Ayan, mangisda ka lang, pasensya. Ayan, sana ulit mahugot-tugang. Oo nga, hugot na si San taon di kami nagkita. San taon na dinikitan niya ako, tapos hindi binalikan, ambot. Ay, nako, maluoy guys sa mga Hoy, maluoy! Nasa to si Huwag ka na maghugot-hugot, Mr. Life. Ito si si Mark Anthony, baby pa din ng bahay. Ayudahan mo din siya. Ayan, saan ba si Senador? Ewan ko, Tugang. Kausap ko sa kanina. Sa Messenger, pati ikaw. Sabay kayo. Hindi ko alam. Wala man sabi. Hindi ko ang tinanong, iba man naman yung yung hinihingi ko sa inyo. Yun yung yung pag-message ko. Tapos sumagat siya. Hindi ko alam kung nasaan. Ang mga taong wala, wag nang hanapin.
Ganon lang. Ang mga tao wala, hindi ko hinahanap. Bahala sila. Ay, ang bihira na kasi akong naglo-load. Kaya di ko nakakapagbanip po palagi. Naghihilik na. Okay lang. Sis Joy, okay na? Kasi sige, salita ka dyan. Tama. Yung mga nandyan, yun ang ano ko. Yung mga wala, wag nang hanapin. Ay, nako. Sis Joy, salita ka dyan para i-off ko yung i-silent ko yung, Joy, musta ka na diha? Ay, nako. Sis Joy, okay ka lang ba? Helena, may galab shoutout. Ako yung taong guys, Marites ba yung static? Wait lang. Mute ko. Ha? Nag-static ka? Sige. Narinig mo? Konti. 41 ang tao ni Tugang Alfred, 41. Thank you, Helena. Shout out. Basta ako Tugang Princess, nandito lang ako. Naka-BJ lang sis, nasa work pat. Thank you, sis Jing Peterson. Ayan, ingat-ingat sa work. Ayan. Nag-static konti. Hello ate host, good evening. 5 shoutouts sa lahat here. Ayan, shout out from Helena Dilasa. Helena Dilasa, nasa Maynila na ba kayo? Sige, try mo wala na si sis. Ayusin mo sis Joy. Nag-aano siya. Next month pa po. Next month pa. Matagal pa. Next month pa. May problem ang ni Sis Joy. Kanta pa naman to. Mahilig to sa kanta. Kagabi, live siya. Siya lang mag-live man. Ayan, si Helena Dinlasa. Helena. Ayan, okay na? Ayan, nandiyan si Chichay, Joy, baba ka muna, sis Joy. Baba ka muna. Ba't may problema yung niya? Wait, ikik muna kita. Diyan sa May problema Pero kumanta naman siya kagabi. Sa live niya. Tugang Princess, thank you. Shout out, Princess, hello po. Sabi ni Helena, Nakchay! Ako ba ata may nag-static? Hindi nga ako kakanta My Life. Ito talaga si My Life talaga. Yung minahal ko noon, iba ang sumagot. Hanggang ngayon minahal ako. Ngayon, binalikan ko, minahal ko sa YT. Ngayon lang ako mamahalin. May pagdududa pa. May hugot talaga to. Ito talaga. Oy, ngayon ka lang nga pumunta sa live ko minahal mo na pala yung YT ko Ikaw Ngayon ka lang, first time mong pumasok sa live ko. Ang tagal-tagal kong nag-live. Ayan. Pawats naman mga palangga sa new videos, maluoy, ha, sabi ni Tugang. Ricky TV Official. Tamsak po Tugang, may galab shoutout. Lilian. Ayun. Ayan, nak. Hello, ma'am. Agoy, Tugang, may pahugot sa'yo. Diyan, may pahugot dyan si Ay, magdikit ka na lang dyan, huwag ka nang hugot-hugot dyan. Hello, nak. Sinuhugot dyan? Ito, yung minahal ko noon, sabi niya, yung minahal ko noon, iba ang sumagot. Hanggang ngayon, minahal ako ngayon. Sino yan? Inuwang ko nga, isang taon daw niya akong dinikitan na, ngayon ko lang siya babalikan. Hindi ko alam. Hello, ate. Agyam Tugang. Hello. May echo? Di man ako. Wait lang. May naririnig po ako. Hindi to sa naka-stereo. Kasi nag-practice ako kagabi. Sabi gano'n, nag-practice talaga. Sa isang channel. O, kanta tayo ng mga Sunday's Best para sa'yo, Ninang. Sige.
Okay lang. Mangilo kasi Yan. ngipin ko. Si Chai, shout out. Hello, Ate Helena. Ano, Ninang, masakit ngipin mo? Mangilo, ngilo ba? Yung parang, ano ba yung sa Bakit? Tagalog? Kahapon, nagpapasta. Okay. Nagpa-dentist. Ako masakit din ang ngipin ko kasi dapat pa-adjust na ako ng hindi ako nakapagpa-adjust. Anyways, kamusta Ate Helena? Kamusta ka dyan? Uy, si Ate MM nandito eh. Naka-live sila dun sa kabilang barangay. Ano ba Oo, yun? sabi nga ni Nairicos, nandun sa ka-helper daw. Oo, nandun sila, Ninang. Yan. Alright. Para sa'yo, Ninang. At sa lahat ng ating viewers, mega love shoutout. Have a blessed Sunday. Jamilian de la Cruz, thank you. Ng MM. Ang lahat-lahat inaalay ko sa'yo, Ma, pagkat ika'y narito sa puso ko. Di na maglalaho pag-ibig sa iyong buhay ko. Inilalaan sa iyo buong buo. Dito sa buhay ko, ikaw Ama ang siyang magbibigay lakas. Siyang sandalan ko sa sandaling nalulumbay. Dati mali ko iyong inakay sa katotohanan. Iyong nilingon mga pagkukulang ko. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Papasalamat sa'yo tuwing na sa'yo lamang nasumpungan kapahingan kong ganap. Pamatok mo na kay gaan aking pasan sa tuwing na ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, ay sa aral mong nagsisilbing liwanag. Thank you, Ma'am Situgang Princess, Magnifico, Mommy Loves Aura, Regina, at 23 Ate Helena at si MM Try Me. Sa iglesia mo'y di na ako walay pa, Ama. Ang dalangin ko'y samahan mo sana. Ang pangarap ko'y kamtin ang buhay na walang hanggan. Hirap at lungkot, di nararanasin pa. Pupurihin ka, Ama, ngalan mo'y sinasamba. Magpapasalamat sa'yo tuwing na sa'yo lamang nasumpungan kapahingan kong ganap. Pamatok mo ng higaan aking pasan sa tuwing. Thank you, Jeros Vlogger, for ang pananampalataya ko sa'yo, Ama, ay sa aral mo nagsisilbing liwanag. Miss Yayan, si ka ba? MCGI po. MCGI. Parehas kami ni Bro RPTV. Oo, nandito rin si Mami Au. Tambay din si Mami Au dito. At si MM. Thank you po, Regine. Sa'yo lamang nasumpungan kapahingan kong ganap. Pamatok mo ng ay gaan aking pasan sa tuwing hina. Ang pananampalataya ko sa'yo, Ama,
mo nagsisilbing liwanag. Thank you for all that loving emojis. Blessed Sunday to every party. Alright. And that was Sayo Ama from Asok TV. Alright. Hello, Ate Cons! Thank you, guys. Ang ganda ng music. Oo, di ba? Ang ganda daw ng host, sabi ni Rizin. Ay, Thank you po. Bagong ligo kasi. Pag hindi ako naligo, hindi po. Eros, palablab naman. Ayan, palablab sa ating kumakanta. At si Chichay. Isa pa, teka. Isa pang Sundays praise and worship. Ng premiere mo, ha? Oo, yung premiere ko, damunggulan yun. Ay, mo siya. Hindi mo talaga siya tig-cover. Kumbaga. Kig-cut mo lang to sa isang live. Oo, Ninang. Kasi wala po akong upload eh. Mabibisi na ako next week. Babalik na ako sa office. Kaya nag-set na ako ng... Kuya IG, may galaw shoutout. Ay, Kuya IG. Ayan. Sige. Game. Here's another song para sa mga nanghihina. Sana ma-inspire po kayo ng song na ito. This is called Kumapit Ka Lang. Mr. Life every Friday. Ano yun? Lorenzo Mangkawi, hello, may galaw shoutout. 9 p.m. Pinas Time, live music ka, handikitan. Ayan. Mr. Life and Passion. Ayan. Ako, naglo-loading po, guys. Wait lang po. Mahina ang internet. Mag-shoutout muna tayo. May galaw shoutout Kuya IG. Lorenzo Mongkawe. Ilang ulit na ring nadapa at ang sugat tila malala, dami ng pagkukulang, di ko na mabilang. Thank you, Ma'am Shitesa. Tiwala ka lang, itawag mo sa kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. I'm TV Vlog, Helen and Nicole. Kamusta kayo? We miss you. Huwag kang iinta, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumala, kumapit ka lang. Nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa, magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy Sir Von Ryan, mega love shoutout. Thank you, Jeros. Huwag kang ihinta, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Sir Von, mega love shoutout. Kasama ang Diyos na lumala. Maraming pagsubok man ang dumating, ituloy mo lang. Lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw,
Kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Kumo! Huwag kang ihintay, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang, kumapit ka lang. Thank you, Sir Vaughn, coming from a music teacher. I really appreciate that. Kumapit ka lang. Alright. Thank you, Nat. Chichay, Getaways. Ayan, sa mga hindi pa na love si Chichay, guys. Oy, Mr. Sino to? Sino? Mr. Indirect channel. Thank you for Ano all the love passion? emojis. Ayan, dikitan mo na si Chichay para makapunta siya sa live mo. Mr. Life and Passion. Oo. Ayan. Honest Life Adventure done. Ay, thank you, Regine. Sis Endaro Channel, mega love shoutout. Thank you so much. And sa Thank you lahat po. na, Sir Bon, thank you. Jeros, Vlogger 4, thank you. Ma'am si Tessa, thank you ha sa patamsak. Sana umakyat din si Sir Bon sa Hininang. Maganda yung mga music ni Sir Bon pala. Ay, pwede Nag- naman. Kaya lang hindi naman siya umaakyat. Nag-aano siya Ninang, nagpo-flute. Oo nga, nakita ko one Ah. time siya. Yan. Sana umakyat ka rin, Sir Von, minsan kay Ninang. O para mapakinggan- makita yung talent ni Sir Bon. Pakinggan namin yung mga Sana. next Sana time, akyat pag ka. Ay, ready sa ka gusto na. umakyat. Ayan. Hello guys, please pa-like and watch my short video, 6 seconds. Thank you so much. Sabi ni Sis in the channel. Thank you. Ganda ng mga song mo, Chay. Sunday kasi pala. Yan yung, pang Sunday's best natin. Meron pa yung Thank you isang so much. favorite. Dan share to Hanapin community. Sir Von, Viloria, thank you naman sa pag-share ng Ayan, sana daw makaakyat ka para mapakita mo yung talent mo diyan. Ayan. Teacher Bon. Si Sir Bon. Teacher kasi yan ma-talent. Siguro physical educational music major mo ba? Ayan. Sabi ko nga ba, nagdududa na di mabanggit YT ko. Ewan ko sa iyo, Mr. Life and Fashion. Oy! Hindi talaga. Ay, nako. Hindi ko talaga maalala yung mo, yung channel mo. Pasensya na, hindi kita nadwalikan talaga, naulang. Ayan. Sige na. Ikaw ata kakanta. Wala Loading pa wait lang. Okay. Mabagal internet ko ngayon, Ninang. Buti nga hindi ako nagpuputol-putol. Pero Okay itong naman yung sound mo. cellphone ko loading pa siya, wala pa. Okay Wait naman lang yun. po. Di ako makaakyat, mahina signal. Yan lang kasi ang sa Pilipinas, mahina ang signal. Antayin ko na gusto. Yun lang. Ay, baka si si Mr. saan ba si Life Sir in Von? Fashion. Pilipinas, parang ata, Pangasinan ka ba, Sir Bon? Pangasinan ata siya. Pangasinan. Ito si Fridays 9 p.m. Pinas time live musikahan dikitan sabi ni Denton says kumakanta rin to si Mr. Life in Fashion. Baka gusto mong sampulan kami dito para mabalikan kita. Try Puntahan nga in live daw. mo. Ha? Kahit dalawang song lang, Oo, sir. pababaho ng hagdan, Mr. Life in Life Fashion. and Ikaw, Fashion. nagtatampukan, di kita nabalikan. Huwag mo na akong singilin ng singilin dyan. Binalikan ka na ni Ninang. Excuse me. Minahal na kita. Ayun, nako. Ayan, anong Iba gamit magmahal mo? ang Ganda ninang. ng sa mic. Ano gamit niyong kabayan? Ganda ng pick up sa mic. Ano lang po, sound card lang po na V9. Ako po ba yung tinatanong nyo? Or si Ninang? Baguio. Baguio City pala sila. Baguio City. Oo nga pala. Malamig sa Baguio. Sarap. Nakasunod si Aling Luding sa akin palagi. Aling Luding. Oo, Ay, sayang naman, Sir Bon. Ako din, Aling Marami Luding. akong Luding din Marami ako. ako din. Dalawa, DJ. Ano ba yun? Basta galing din sa music. Dalawang dati kong kakilala sa YT na magaling din sa music.
Ayan, Sir Bon. Taga Baguio din yon. Kaya lang talaga mahina talaga internet nila. Ayan. Hanggang ngayon, kahit na alam ko mayroon ng parang mga call center sa Baguio, dapat malakas na yung internet nila dun. Oo, tsaka Baguio yun di ba? Parang, Mataas kasi, baka kasi ninang bundok din, kaya medyo nahaharangan ng mga puno. May mga ganun ding eksena minsan. Pero mayroon ng di ba, parang mayroon ng parang echo. Yung parang mayroon na rin silang office doon na mga pang call center. Ibig sabihin, maganda na yung site. Or baka sa lugar ni Sir Von ay mahina talaga yung connection. kung hindi malayo sa bayan. Ayan, Oo. nasa bathtub ako, nag-sauna. Uy, social. Sana all. Social naman to, oy. Ayan. Uy, sana all. Wait lang po, naglo-loading talaga siya. Sige, ako na lang muna nakakanta. Sige, Ninang, sorry, naglo-loading talaga. Kanta natin. Sige, ito na lang. Tagalog. Mataas to, oy. Naglo-loading talaga, guys. Ako din, kahit na nandito, loading man. Kasi marami Oo, kami. Ninang, medyo Akala ko sa akin yun, akala ko yung signal ko yung nagpuputol-putol. Sa'yo din pala. Oo. Pagkakanta ako, lalo na siguro. Pagkakanta. Tignan natin, i-chat ko dyan sa pagka naglo-loading. Kasi Ayan. baka di mo ko Bang marinig. Edita ba nga? May galab shoutout. Thank you. Ate Taga. Edita, mega love shoutout po. Sige, try ko na. Try. Sige. Maano kasi yung ko, ngipin. Nangilo. Ayan, para sa inyo guys. My Star Live and Passion. Yung huling kanta mo. Yung huling kanta mo, Last LS ko. Kulit nito. Para sa inyo, na mga wala ng pag-asa. Damdamin ang kasawian. Quickly, May bukas pa sa iyong buhay. Sigatin ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw sa daigdig. Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at humbay. Maghintay at may nakalaang bukas. thank you na, Chichay. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng
Edita. Thank you so much. Ayan. Di ko sumigaw. Walang kinain. Gutom. Nagchichay, okay ka lang dyan? Maganda naman Ninang ang ano. All Ayos about naman. Hindi naman siya nagputol-putol. Maganda nga Ninang ang kanta mo, relax. Thank you na. A medida que los Di ba vehículos guys, nakaka-relax ang kanta ni Ninang ngayon. Dapat pala si Ninang lagi nagpapadentis. Charot! Ay. Sunod, may ano na ako, may brace na ako. Ay, brace ka na rin. Ako, talaga naman nasa inaanak. Hindi. Hindi, ayoko kasi. Nako, tanda na Ninang, tayo. papayat ka. Ano, mahirap po. Mahirap kumain. Mahirap kumain? Ay, gusto ko Oo. yan. Hindi mo makakain yung mga gusto mo unless ano ka maghimay. Hindi ko na nga Minsan siya. Hindi ko na nga siya. Oo nga, maganda, hindi pilit. Hindi pag hyper kasi si Ninang, hyper din ang kanta niya. All about coffee. Thank you so much for being here. New upload daw. Ganon. Baka kailangan tanggalin ang mga ngipin para makabirit. Ay! Hindi man tinanggal ngipin ko. Oy! Ginagaya mo na rin si Damonggol sa pagtanggal. First time First time ko po dito. Sa'yo. Ay, thank you, guwapa. Dikitan ka. Pero may jacket Quirky. ka. Bakit ka may jacket sa akin? Ay, kanina. Thank you so much, guwapa. Ha? May Hindi kita shout nabalikan. out Kanina sa'yo. pala. Ayan. Yan. Type kayo ng kasa para mababaan ni Nightbot Oy, ang thank bahay you. namin niyo. Ah, quirky. Quirky pa lang. Quirky Lily. Sorry naman, hindi ko At nabasa. meron po akong premiere sa Thursday. Yan po nakapin. Mag-iwan Thank lang you, po kayo ng guwapa. Ha? lakas. Dikitan Balikan ko kita kayo. ngayon. Thank you, Ayan. Mami Aura sa papuso. Okay, sige. This song is another praise and worship since Sunday ngayon, no? Ayan, isa sa favorite ng Ninang. Mataas to pag padamutan nyo na yung makaabot. Thank you na. Thank you naman. Matagal na kitang natikitan. All about coffee. Minahal na kita. Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagkalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahaning may amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay, sa pag-ilapit iyong kahilingan, sa pahiling mo rin pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Nasa harang pa pala siya. Palablab daw po. Mr. Life and Passion. Padaig kahit nalulumbay, Thank you, Ate Edita. ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na araw, iyong pagkawakan. Miss Rodeline. Ikaw ay may Diyos.
Good night, Ma'am si Tessa. Sa aman ilangin, iyong kahiling. Miss Rodeline. Sambahin uri, pasalamatan, pagkat siyang mag-ibingan ng puso mo. Isipan ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal, ang di mo masabi siya ang may alam. Alright, and that was Alam Niya. Alright, I hope you enjoyed that. Thank you for all the clapping emojis, everybody. Eh guys, patamsak Good pa night, premiere Ma'am ni Shitugang. ni Chichay. Ma'am siya Tessa, good night. Thank you, Ma'am siya Tessa. Rodeline, thank you. Thank you guys. Patamsak man guys sa ni Chichay. Ang kanyang premiere bukas yan bukas. Oh, ninang sa Thursday po. Sa ano? Thursday pa, Thursday. Ayan, sige. Quirky, Lily, ayan, dikit na ako sa iyo, binalikan na kita. Sis Eva Yosores, thank you. Mami, thank you, Rodeline, thank you so much sa mga nandyan pa, guys. Sa 19 viewers natin, guys, please, patamsak si Chichay sa mga hindi pa Sir Von pala, nagpalakpak din siya. At Ayan, saka si Sir Mr. Von. Life and Passion, sabi niyang galing. Thank you po, maraming salamat po. Ay, Mr. Passion, ay, Mr. Life and Fashion. Yan Like, na kayo, oy. Akyat na, nagkantahan pala sa'yo. Kantahan Oo pala nga, di ba yung sabi live niya? mo. Di, siyempre kumakanta ang host. Oo, Ako nga, syempre. Baka galing naman, ka. Mr. Life, kahit 2 songs lang. Oo, yan. parang- Ano man? Hindi ka na di ato po. Hindi ko na alam. Ayan, tamsak na po, Chichay. Thank you, guwapa. Thank you. Ito Thank si, you. ano ka, nasa Germany ka ba? Quirky, Lily. Ayan. Ay. Asa na si Sis Joy? Wala na. Hindi na nakabalik si Ate Jo. Yuhu! We have 17 Nasaan na million ba? people in the house. Thank you po. Hindi ko guys. Yan, sa mga hindi pa Balikan kita. nakatamsak na guys. Balikan kita, Miss Quirky, ha? Wait lang po. Dan Chichay. Thank you, Miss Rodeline. Maraming salamat po. Ayan, nandiyan na si Sis Joy, oh. Ayan, Ay, ayan. Sasayawan tayo ni Ate Joy. Hilig sa sayawan to si Ate Joy. Oo. Oo, hilig siya sa sayawan. Nag-loading siya. Mahina talaga Oo. siguro internet. Ayun! Ayan, okay na ba? Okay na? Okay na, sis? Okay na? Ready na ba? Okay na ba? Hindi ko alam. Okay. Sige, try natin. I-mute ko muna yung list. Sige. Parang okay, naririnig na natin siya eh. Okay na ba? Try Narinig ko na? mag-mute ng music. Magmo-mute lang daw siya. Narinig? Music na. Sige po, play nyo nga po. Sige. Volume ng music. Ayan, every Friday guys, tikitan nyo naman sa Mr. Life and Fashion guys. Ayan, Lakasan mo po, Ate Joy. isang taon na akong minahal sa YT, pero hindi ko siya pinalitan. Nabilang niya yung isang taon. Ayan, Alam meron ko na. Mayroon. Music? Ate Joy Okay. muna nila. Sige. Mayroon sis. Parang mahina net niya. Mahina. Net, go ka. Ngunit salamat dahil may
Alatugang Connie. Shout out. Ay, sorry, sis Endairo Channel. Nahala na Hello. kayo. Hello, Papa. Hello, Chichay. Hello, Joy. Dalag shout out. Mega love shoutout sa mga viewers ni Guapa Bicolana. Blessed Sunday, everyone. Shout Hala, out. it's so sad news, Guapa. Sis Endairo Channel na hi. Our deepest sympathy to BNC. Yes. I know na nag-ano siya Condolences ngayon. sa whole family. Condolences, oo. Yes. Ganun talaga. She's grieving right now. Ngayon lang ba, Guapa? Parang naano ko, parang, ewan, imbis na, Kahapon o kanina din. kahapon pa? Isang araw. Ba yan? Ayan. Sis Endairo Channel, na Ganun talaga. Hindi naman talaga natin, ganun talaga ang buhay. Oo, ganun po talaga ang buhay. All we need is just to be strong. And, tuloy pa rin ang buhay, kahit pa paano. Ganun talaga. Ayan. Siguro ayaw na ni Lord mag-suffer. Diba? Kasi bedridden na yun siya, yung mama niya. O baka ayaw na rin ni Lord na mag-suffer pa. Okay lang yan. Alam na rin siya. Yun din talaga pag pasok ko, yun talaga napasok ko kaagad. Ganun ba? Sige. Pakantahin mo na. Sino ba sana? Si Chichay? Sige, ako muna. Ano muna ako, Christian song muna ako. Yan. Habang hindi naglo-loading yung aking -1. Naglo-loading na. Sige. Thank you, Ate Joy, for that wonderful song. At sa lahat po nang nagdikit sa akin, pa-wait lang po. Ayan, nababurp pa ako. Balikan ko po kayo, don't worry. This is for you, BNC. Kahit di mo ako naririnig. And help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. Some other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Thank you, Mommy Ann. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot be alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Thank you, Mami Aunina, for all the clapping emojis. Lead me, Lord. Even though at times Ate Joy I'd rather go along my way. Help me take the right direction, take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. Queer Key, thank you for the claps. All my days, all my life.
Asan na si Ninang? Nawala na sila, guys. Charot. Ayun na. Ulit na si Ninang. Wait natin sila. Ayan. Sige lang, Ninang. Huwag ka magmadali. It's okay. I can control. Ayan. Thank you, Sir, Miss Regine, sa pagdikit kay Kuya Eugene. Ako, puntahan mo yan. Matutuwa ka kay Kuya Eugene. Very comedian yan mag-stream. And thank you, Quirky Lily, for that love. Sa Ate Joy, Mami Aura, na nasa kabilang Tugang barangay. Connie, ikaw na sunod, Tugang. Ayan, si Ate Cons na. Ako na. Nako, wala tayong to. Ano si Tugang Connie? Baka CR. Ikaw muna, Ninang. Hello? Okay. Ayun na. Ako na ba? Opo, ikaw na po. Ako na? Sige. Opo. Ito na muna. Kasi gusto ni Ninang mo to eh. Try kong kantahin. Sarap. For you ko pa. Okay lang ba yung medyo ko dyan? Region 23. Jeros Love. Nako! Ano ba yan? Ang lahat sa akin. Ganda natin kagabi. Kahit ika'y wala sa akin. Isang magandang alaala, isang kahapon lagi kong kasama. Mahina dito sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Ikaw ang lahat sa akin. Kahit ika'y di ko dapat ibigin. Dapat ba kita limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas walang hanggan do'y maghintay pa rin. This song is for you, Kapagkulana. Ikaw ang lahat sa akin, sa may kapal aking dinadalangin. Dapat ba kita limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas walang hanggan, hanggang matapos ang kailan paman, bukas na walang hanggan do'y maghihintay pa rin. Maureen Aura, Plaza 2, thank you for the applause. Auntie Cadet, Joy Cubs TV, Jeros Vlogger 4, hello, mega love shoutout sa inyo. Si Quirky Lily, paano mapipigil ang isang damdamin kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang
Alright, back to you, host. Thank you, That Tugang. song is for you. Hope you like it. Grabe, oy. Yeah. Nakita ko na Kagabi ko yun, narinig ko kagabi sa'yo. So, kinanta ko. Thank you, Jen. Tinry ko kagabi bago ako natulog, kinanta ko muna. Ay, ganon. Pinractice mo. Pinag-aralan ako. Hindi kasi nakita ko Yes. lang. Tig-click ko. Para wala Hindi namang kasi alam ko nagustuhan mo eh. Di ba? Sabi mo gustong gusto Ang mo. maganda pala lyrics. Sabi mo Tugang gustong gusto ko tong song na to. Ganon. Ayan. Hindi kasi nakita ko. Thank Tsaka you, Regine. ang galing naman kumanta Chicha Getaway, sabi ni Regine. Salamat po. Ay, si Nak, Chicha, Yes. Ay, nag-live ako na mag-isa doon sa isang account ko. Tapos, Sa isang account niya, Chichay. Oo. Oh, tapos? Busy lang ako doon. Background lang ako doon. Bakit kasi di ka nag-aya? Hindi naman kasi alam nila yung channel na yun. Agoy. pero mayroon sinamahan siya, may isang doon. isang May isa. May chaperone ka doon? Hindi namin naman sino. Ewan ko, bahala man siya. Sabi ko, kasama ka dyan sa baba. Baka si yun, si Bro RPTV. Hindi yun. Hindi mabibidji. Ay, di ba? Ayan. Sige na, next na. Hindi ako muna kakanta. Mayroon tig-send sa akin si Sir Bon. Ipi-play ko lang kasi hindi siya pwedeng umakyat. I-play natin Ayan. yung piece niya, di ba? Mamaya. Sige, Ninang. Sino yan? Sir Von Si Ryan. Sir Von Ryan, ano siya, ate Cons, English teacher. Oo, ayan. Wait Oo. lang. Ko lang sa Hindi ko pa ata yan na-meet, no? Hindi ko pa siya na-meet. Si Sir Hindi Von kasi siya Ryan, makaakyat. Gloria? Ano ka talaga? Hindi pa siya makaakyat kasi na yung signal, pero lagi siya nagpupunta dito. Ayan, Pink Audrey. Pwede po umabol. Okay. Hello. Papa. May galaw Hello, siya. Pink. Nakita ng Hello, jacket. Pink Audrey. Pwede po umabol? Yes, sure. Why Ayan, not? may jacket ka na gwapa. Ayan. Sige, Sis Joy. Next na, Sis Joy. At ayusin ko lang yung ni Sir Bon ha para ma-i-upload ko sa computer. Pink Audrey, you may join with us anytime. Hindi tayo naglilista, baka gusto mong kumanta. Ayan. Baba ka lang ng bahay. Baba ka ng bahay. Ay, pasa. Ating Panginoon, isang isa, ako'y inibig mo, at inaking lubos, at tanging ang
Diyos at ang gabi, ang tanging alay ko, nawa ang gamitin. Wala mang ama, wala na iba pa, kung hinihiling. Hinihintay, aking hinihintay, ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ako'y nagalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso ang luwag. Hindi makayanan, makapagkalap ko, mamahalin iyan, bigyan mo at nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Wala mang ama, wala nang iba pa, kung hinihiling. Alright, amen. Tapos na guys, aking worship. Song kayo ha. Ayan, pwede naman kayo mag-change ng ibang kanta ha. Kasi maubusan tayo niyan. Lalo na ako. Wala ako masyadong ano dyan. Ayan. Sir Von, i-ano ko lang. Pag-isahin ko yung isang ano yan. Yan na. Yung Yan na. tatlong music mo. Yan na Pero, si Sir Von. oo, pero hindi pa na kasi inaano ko pa. Dina-download ko pa. Tapos, Downloading ba? oo. Kaya kanta muna. Mag-antay muna ng ano. Pero i-play ko, Sir Bon, ayusin ko lang pag ha. Thank you ha sa pag-send ng ng mga piece mo. Ganda ah. Sige. Oy, sino ang sunod? Tugang. Ay, Nakaka-relax yan. Yung kanta na yan. Yung kanta ni Sir Von. Yung mga music pa sayang lang nga yung kasi mahina kanta ng live sana. Oo nga eh. Mas maganda sana kung live yan eh. Maganda yan talaga. Wait Para lang. naalala ko si Sunny Boy Channel. Yung paturo ka ni RPTV. Neville Townsend. Hala, Hello to Neville Townsend. What do you mean paturo ka Paturo kay ka ni- RPTV? Sino to? Alam ko naman. Bakit? Papaturo ko kay Papi. Ikaw na po ang bahala, ma'am. Thanks po. Ayan. Opo, dina-download na po Pero ni sa Nina. susunod na live ko, Sir Von, i-play ko siya. Ayusin ko lang. Pero nagmamadali kasi pag Ayan. Si Bicolana. Baka magturo saan? Tingnan mo. Alam na alam kung sino. Kilala na namin kayo. Char. Bakit kilala mo si RPTV sa ako? Yes. At may jacket siya, Ninang. Alam na this. Oo. Ng mga kantang ganyan. Ng mga kantang ganyan. Yung mga Christian songs. Ayan. Ping Audrey. Change the topic. Ano yan? Ping Audrey. Dikitan na kita. Vivel! Ay! Ito talaga ba kasi na naman to? Alam na. Huwag mo na nga akong bad tripin. Ayan, Sunday ngayon. Huwag kang ganyan. Oy, guys. Oo, wag naman. Ganyan. Nag-ano nga kami, nag-Christian song nga kami Ganyan. talaga. Good vibes lang tayo, ha? Kayo talaga. Sige na, nak. Char. Sige, wait, naghanap ako ng song yan ang kakantahin ko. Sige, ito na lang. Sana mag-loading siya. Okay, this one. Ayan, download na. Ay, malapit na, Sir Von. Alright. Hello to Mark Anthony.
Hello na wala bigla ni-feed ko kasi load ko. Okay, kasi wala pang load. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan. Pagkapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang bawat bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Nanaarin kita sinta. Kay layo may nagdidinig sa ulang nana. Good night, Ate Regine, and mega love shout to Mark Anthony. Lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga mata. At ikaw ang Regine, thank you pa ha. Salamat sa support. ay, balik ka dito ha. Tumatamis tuwing hawak mo ang iyong kamay. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan. Kapag kapiling ang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Simoy ng hangin aka'y lamig sa katawan. Ikma Ate MM ang liyag na aking nararamdaman sa tuwing tabi ng puno. Isang tingin ko lang sa napalapit na rin sa'yo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali. Buong paligid ay nasasabi sa ating halik. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan. Kapag kapiling ang tumitig sa kawalan. Saksi ang thank you, Ate Joy. Mamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Oh, join ka sa amin, Sir Mark, next time. Thank you, Ate Regine. Huwag niyo pong kalimutang balikan si Ate Regine. Nagdikit-dikit siya kanina. Ate Joy, thank you for the props. Sir Ron, thank you for the thanks. Doc, thank you for the hearts. Abangan niyo po yung music ni Sir Von. Dina-download pa ni Nina. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan. At piling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Mami Aura, halika na sa ilalim ng kalawakan. Samahan mo akong tumitig sa kawalan. Saksi ang arat bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Nating dalawa. Thank you, Sir Von, for all that loving emojis and everybody. Thank you po. Ayan, Ninang. Saan ka na, Ninang? Ayan, Ayun. Ninang, punta muna ako dun sa kabilang pinapakita Sige, ko ni sige. Boss dyan ha. Sige, Ayan, sige. dito muna ako sa baba. Thank you, Yes, Ate Joy, Ate Connie. Muna ako doon. Kasi malapit na ako mag-curfew eh. Sige na. Sige, thank you na. Thank you guys. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Ay. Ayan, tugang Connie. Ka ba? Ay, naglo-loading na si Sir Von.
Tugang Connie, dito lang. Sige, sige, nak. Sige, sige. Nagwa-whopper si ano. Tugang Connie, ready ka ba? Sis Joy? Ayan, tutulog na po ako, host. Thank you, Regina. Salamat sa support, guwapa. At sana bumalik yung mga dinikitan mo. Ayan. Tugang Connie, nandun ka. Sige. Ano, Sis Joy, ikaw na muna. Wala ata si Tugang Connie. Sige. Sige, ikaw na muna. I-download ko lang yung ano ni ano. Wait. Bij Ring hebben we de deurbel opnieuw uitgevonden. En nu veranderen we ook thuisbeveiliging met Ring Alarm. Ons betaalbaarste beveiligingssysteem. Okay lang. Okay lang. Mag-change na. Okay lang naman. Kahit ano. Never did, 'cause I always thought that dreaming was for kids. That's childish thinking, and I could swear love is just a game our children play, and no more than a game. Till I meet you, I never know what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. Now I can swear love is not a game that children play. So tell me that you stay till I meet you. I never know what love was till I meet you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa, whoa, whoa. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I meet you, I never know what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I meet you. Till I meet you. Till I meet you. Ayan. Sis Joy, thank you so much. Thank you naman dyan. Ayan, i-play ko muna kung hindi available si Sis si Tugang. Kung i-play ko muna yung ni Servon. Servon, ayusin ko to pinagdugtong-dugtong ko lang yung tatlong music na or yung song na mo, pinagano ko lang kasi para mapakinggan nila. Ayan. Sa susunod. Oy, Regine, thank you so much, has. Thank you naman dyan sa support.
Sige, good night, good night. Thank you talaga sa sa pag-stay sa aking live. Kanina ka pa, ayan. I-add mo nga ako or message ka sa ko, sa Bicolana Española page ko ngayon. Regine? Saan ka ba sa Pinas? Ayan, ipatugtog muna natin yung 3 song na Thank you, ayusin ko ha, sa susunod na i-play ko yan. Every time na i-play ko, Sir Von, ang music mo ha. Ayan. Mahina ata. Wait lang. I-solo flight ko ha. Wow. No. Ako ba yung naglo-loading? Yung third song pala ni Sir Von. Ayan, theme song from the book. Ayan. Ayusin ko na lang Sir Von, hindi ko magkasunod-sunod. Nag-loading din eh. Ay. Thank you so much. Ayan. Sir Von, yun ang third song mo palang sinend sa akin. Hindi ko na kasunod-sunod. Ayan. Ayan, the second song ata yung second song being shot by a bullet. Labis na nasaktan. Di ba? Ay, sorry naman, nagkabalik-baliktad. Yung third and second and first. Ayan, ayusin ko na lang. Ay. Labis na nasaktan. Thank you, Sir Von.
Yung last, yun ay yung ano, yung first song ni Servon. Sorry Servon na. Ayan, sunod-sunod ko na lang. Ayusin ko yan. Yan, at least mapano ano. This Love. Yung first song pala ni ano, Descendant of the Sun. Ayan. Thank you Servon na sa pag-send. Sorry, hindi ko nasunod-sunod yung ano. Yung third and second first ang ano. Okay. Mylene Angelo 18. Thank you, Mylene.
Ay! Okay. Ayan. Oy, thank you, Sir Von, salamat. Pero hindi ko alam kung kung sa amin or sa akin ba nagpuputol-putol o doon sa video mo. Ayan, ang ganda ng ng mga song na ginawa mo. Pero hindi ko alam kasi sabi ni Tugang Connie, putol-putol daw, napuputol. Sa inyo ba sa baba, Maylin and Chichay, napuputol, parang mahina yung signal o sa kapaka-video niya? Paka-video ni Sir Von. Ganda pa naman. Ayusin ko, Sir Von, pag sa Hindi ko na sunod-sunod dapat yung unang kanta naputol. O ganun din yung rinig ko din si Tugang Connie din. Ayan, pero okay lang next time Sir Von. Thank you, Sir Von, salamat sa effort talaga. Thank you naman dyan sa sa bigay mong awitin. Imbis na si Sir Von nasa taas, yun ang tig-send niya sa akin. Thank you, Sir Von. Salamat talaga. Ayan, ingat po. Thank you. Ayan, Tugang Connie, ay kumakain siya, Joy. Sis Joy, kumakain siya. Sige, ikaw muna. Ikaw muna, Sis Joy. May live ka ba mamaya? Ay, no, hindi ko maano yung madrag yung ko. Sige na, Auntie Cadet. Sige, hindi kita madrag. Ano ba to? Yung aking mouse. May diferensya na, pati ang may-ari may diferensya. Sige nga, sige na, okay lang siguro yan. Sis Joy, kanta ka. Sige, may work, Auntie. Thank you, Sir Von. Mouse. Sir Von, thank you po. Thank you sa sa pag-send mo sa akin. Sige, sis. Yes. Hindi ko madrag yung Ay, sus, Ginoo. Ook vandaag nog tot 50% korting op smullerstextiel.nl. Sus, Ginoo, lahat may lahat may diferensya, pati may-ari may diferensya. Ay, nako. Hindi ko madrag eh. Kainom ata to. Totoo din sounds ko. Right love at wrong. Lahat tayo may diferensya. Is you inside. I wouldn't have you for a long time. Those dreams of passion is sunshine. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. Somewhere down the road, the roads are gonna cross again. Doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that part of yours will come to stay. That you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. Doesn't matter if you're gone. Still believe it's us together. I understand more than you think you can. You have to go out on your own, so you can find your way back home. Somewhere down the road, the roads are gonna cross again. Doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that part of yours will come to see. That you belong
Ayun. Or down the road ay Barry Manilow. Tapos ka na tugang, Connie? Table du Sud. Tapos ka na Gwapa? kumain? Tapos ka na kumain? Gwapa? Wala, hindi ako marin. Nagtimo. Kumain lang ako ng konti. Kasi, di ba, ano lang, hanggang 4 hours ko lang eh. Parang nilamnan ko lang yung tiyan ko para hindi sasakit. Sige. Ikaw na Mamaya na ako tuloy-tuloy sa kain. Sige, sabay tayo kain. Yung bisita natin, Bicolana, Espanyola din ang pangalan na. Ha? Saan? Tingnan mo tingnan mo sa baba. Tingnan mo, katabi mo rin. Tingnan mo. Katabi. Tingnan mo. Di ba? Dalawa tayo na sa StreamYard. Tingnan mo, Bicolana, Espanyola din. Ay, siya, inumun ko na. Oo, ako yun. Ay, ka ba? Parang kang iba. Parang, ano ka ba na? Siyempre, video yan ni Sir Bon. Download ko sa computer, kaya Bicolana Espanyola ang lalabas doon. Tingnan ko sa'yo. Ay, iba ka. Sorry. Kasi nasa StreamYard tayo nakikita. Kung ano yung nakikita mo, nakikita ko rin. Ikaw naman Ba? O nakadrunk ka? Medyo. Mahirap talaga malipasan ng gutom mo, no? Boy, tiga. Boy, tiga sana all Bicolana Espanyola. Ay, ewan ko sa'yo, Boy, tiga. Miguel Love, shoutout, Boy Tigang, Von Ryan, Viloria. Thomas, si Boy Hello, tiga, guys. channel, walang subscriber. Ninja yan. Ay, ewan ko sa'yo, Boy Ninja nga yan. Oo, tapos Isa sa mga tugang siguro yan. Huwag ka nang Isa sa mga tugang. Aray ko. Tsaka may jacket siya, nakapunta na siya dito. Sige, kanta. So it means lagi-lagi na yan dito. Natawa ako sa'yo. Kala ko kung sino katabi ko. Hindi. At least ako, nagtatanong kaysa I'm still wondering. Tapos nasa isip ko lang, di ba? At least ako, tinatanong kita para alam ko. Sige na. Nakikita ko kasi yung nakikita mo dito sa StreamYard. Kasi, pareho tayo ng ikaw naman. Chichay, thank you na. Chichay. PJK. Good night, Chichay. Stay safe. God bless. Si Jim Lance. Futalan o Futalan? Futalan siguro yan. PJK, Mel Biker Vlog. Galam shoutout PJK. Mel Biker Vlog. Sige to, gang. Kanta ka na dyan. Talaga. Sige, ako na ba? Ako tulog. Huwag mo na kasi akong tawanan. Ikaw naman eh. At least ako, tinanong kita kung sino yun. Kasi pangalan mo eh. Tumulto na malapit. Sige. Sige, ibuhos mo na yung tawa mo dyan. Sige. Okay lang ako. Nakakatawa ka talaga ko pa. Iwan ko sa'yo. Minumulto ka na. Malapit na siguro. Ha? Malapit na siguro. Minumulto ka na. Ano ba yan? Ay, nako. Iwan ko sa'yo. Sige, kanta tayo. Wag kang ganyan. Nag-iisa na lang ako dito sa bahay. Ang laki nitong bahay na to. Gusto mo Tumigil ka sa dyan. kanta? Wag mo akong takutin. Naku. Kailan ba yung Oy, Boy Tigang, AJK, Mega Love shoutout si Boy Tigang. Mahal na araw na, di ba? Ash Wednesday na ngayon. Wednesday. Ay, Nicholas. malapit na. Ash Wednesday na. Puntahan kaya kita dyan. Really? Puntahan mo ko? Okay ba dyan pumasok? Pwede naman. Anytime naman kayo, sa Spain, pumunta dito. Ay, Anticodet. Lalo na't Filipina ka, walang visa kailanganin. Pwede kang dito. Ako lang ang hindi pwede pumunta sa Spain kasi kailangan ko ng visa.
Bago ako dyan. Ano. Hala, dalawan ka ng mahal. Mahal? Wala nga akong mahal. Ay, yung asawa ko. Ayan. Wag naman. Ako lang mag-isa kaya dito. Tumigil ka dyan, Boy Tigang. Auntie Codet, wala pang music. Auntie Codet! Bakit bakit nagkaklap-klap na to si Auntie Codet? Minulto din ata to. Ikaw rin, Auntie Codet. Makulit ka rin. Ano kayo? Ano ba talaga? Nagklap-klap na. Hindi pa ako kumakanta. Sige, kanta na nga ako. Ewan ko sa inyo. Kanta ka na. Sige. Ito na. Joy, ano ka, Joy? Sis Joy, ready ka dyan ng song? Bakit yung mga kanta natin kagabi? Huwag magtaka kung ako ay di na naghihintay sa anumang kapalit ng inali kong pag-ibig. Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inali kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, inanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, inanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin. Thank you sa pakulay, Evelyn Aquino. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin muli, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Ayun. Thank you. Ano, one more song pa ba? Cheryl Biljum. Thank you. Thank you po, Kang For Evelyn. dropping by. Din pa kayo. Thank you so much naman dyan. Sa, sa Joy pakulay. Cubs TV. Hugang Cheryl Biljum, mega love shoutout. Maureen Aura Plaza. Mami Au, Chichay. Para Thank you sa so lahat. much sa support. Ayan, Chichay, andyan pa pala. Hindi pa natulog si Chichay.
Hindi, nasa kabila. Ano? Two songs ba? Gwapa? Or isa lang? Isa lang. Ako muna kakanta para sige, sa'yo. Sige, go on. Take it away! Di ko na alam yung mga kinantang dinedicate ko sa'yo kagabi. Para sa'yo. Hindi mo nilista? Dapat nilista mo yun. Ang gaganda ng mga song na yun eh. Ah, talaga? Hindi ko naman. Oo. Wala lang. Ikaw nga FM station ko kagabi. Ikaw naman. Naniwala naman ako, oy. Hindi, oy. Hindi nga, totoo. Di ba sabi ko sa'yo, habang naglilinis ako dito, naka-ano ka, BG. Ayan, may ata. Tugang Joy, ay sis Joy ha, wait lang. Kantahan ko lang si Tugang Connie. Kasi kagabi, Thank you. kami lang nagchismisan talaga doon sa live ko. At naka-off ang comment section niya ngayon. Para sa'yo. Thank you, Papa. Thank you, Tugang Evelyn ha, sa Tugang Cheryl Chichay, sa mga nandyan pa sa baba. Sa 14 viewers dyan. At sa mga nakabidyo dyan na hindi nagbabakas. Thank you! Ko hindi mo pansin, narito lang si Connie, naghihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin. Alam ko, di mo makita
werken, chillen, streamen, smart, chillen, streamen, werken, smart, streamen, werken, chillen, smart. En dat op één monitor, smart. Tagal, guys. Hindi sa laruan na kung ayaw mo ng iyong papalitan, matapos ang tinig, pag-ibig ko't pangaliwan ko, may usap looban. Pangako mo, walang matupad, pag-ibig mo wala sa aking buwan. Bigo ang suko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinabit na yung alat. Hindi ako laruan yung iiwan. Pagsawaan ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, pusong nasusugatan. Bakit nang lahat at ika'y mahal, kaya't kaibigay sa'yo ang puso at dangal. Akala ko noon, pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan yung iiwan, matapos ang kinig at pagsawaan. Aray! Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan ng iyong iiwan, tiyay. Matapos ang kilig at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ayun na ang aking hindi ako laruan, guys. I'm not a toy. Ay, ay, Madam Press, Mari. James 3, mega love shoutout. Thank you, gwapa, sa punta. Tugang ko, next ka na. Yes. Miguel, shoutout to Madam Pres and James Ray. Mari, magmaritesta ba tayo? Ikaw matulog ka na pala, may pasok pala. May pasok. Ay, ito na yung ano. Parang last song na ba to? Hindi pa na. Ay, hindi pa. Kasi kulang na. Sige. May isa pang round pa. Hugutan na. Oo, hugutan na. Hala, kagigising. Akit ka!
Kagigising lang daw niya. Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan, bakit tinitikis pa rin ang isa't isa? Lagi na lamang bang ganito ang buhay natin? Di na matitiis paghihirap ng dibdib. Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo, pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maaari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay isa't isa. Di na matitiis paghihirap ng dibdib. Sana'y nadarama mo rin ang paghihirap ko, at sana'y pakinggan ang pakiusap ko sa'yo. Lucely Valencia. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo, pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Maaari bang sana'y patawarin mo ako, pagkat tayong dalawa ay isa't isa. Ayan. Thank you, Chichay. Hala, uy, si Chichay hindi pa natulog. Back to you ka pa. Sige, kanta ako. Ay, balera ka dyan, ha? Noong nakala ko ang wagas ng pag-ibig, sa nobela matatagpuan, at para bang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala hinihintay ko, pangalan kapiling ka, at tayo'y isa. Hindi ko hayaan na sa atin ay may harap. Nangako
mag-iisa, hindi ko kaya na sa akin ay may hadlang. Nako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulong ay minsan lang sa buhay ko. Chichay. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulong mo ay minsan lang sa buhay ko. Ako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulong mo ay minsan lang sa buhay ko. Alexander 23 Vlog. Hello, may galap siya. Okay na yan. First time ko pala itong kinanta. Thank you, Chichay. Alexander, salamat. Joy. Sis Joy, okay na ba? Next ka na. Thank you, Alexander. Sis Joy, okay na ba? Next na. One round lang sa tayo. One round na lang. Favorite song nila na. Nilunok kong lahat at hindi nagkira-aray, nangiyak Agroy. at ibigin kita kahit mabatid ko na mayroon kang iba. Agroy, pag-ibig ko'y ikaw pa rin sinta. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunogin ang hiya sinta. Ang pagtawag, paglibang ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ang mga sinabi mo, na ako ay iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga
sinabi ko na ako'y iniibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Nilunok kong lahat ng mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Ngayon ako'y umibig Ayan, nilunok ko na lang lahat. Mama. Ayan, paborito din yan ni Tugang MM. Maria Mona ko 24 ang nilunok ang lahat. Grabe yan, nilunok ko ang lahat. Hindi ako naglulunok ng lahat. Nilunok ko ang lahat. At hindi nagtira. Magtira talaga tayo, gwapa, lagi. Magtira tayo para sa sarili natin, ha? Hindi ako maglulunok. Sige. Ayokong lunokin. Ayoko. Ay, Tugang ko ni last song ka na. Ikaw na mag-last. sige. Alam na tayo. Hindi mag-last ka. Mag-last song ka. Hindi na. Gwapa, mag-last song ka doon sa paborito ko. Huwag ka na mag-react. Sige na. Ito na. Paborito talaga. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Umaasa, bukas ay may liwanag sa aking buhay. Umaga ko'y aking inihintay. Noel Naraja, Sir Melvin. Nadya kaya ang buhay sa mundo ay kahit pait, wala kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha at aking pangarap ay unti-unti matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa'kin? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa'kin? Malayo pa ang umaga. Ayun. Thank you, Papa. Thank you, Tugang. Ayan. Paborito yun ni Bossing. Thank you. Paborito talaga yan ni Boss Gloys. Ayan. Thank you so much, guys, sa lahat ng mga umakyat
At sa lahat na nag-super chat, sa mga bagong pasok kanina, hindi na ako magkakanta last song, hindi na Tugang. Okay na yan. Okay na, wala naman ng tao eh. Umalis na sila. Uy, Tugang, may galaw siya. Tugang, Pinay Live in Canada. Pinay Live in Canada! May galaw shoutout. Ayan. Sa Team Tugang and sa team ni Mami Au. Sa Team Osmac, thank you so much guys. Ayan. At sa lahat ng suporta ninyo. Ayan, Madam Press dito ako. Saan? Diyan ka sa baba, Madam. Magme-message ako pala. Mamaya, Madam. Ay, Mari, ha? May hingiin ako sa'yo. Ayan. Thank you so much, guys. And salamat sa lahat ng suporta. Kahit na pagod kayo at gabing-gabi na dyan. Thank you so much. Bye, everyone. Huwag na tayo magkanta kasi wala naman ng tao. Sasabihan ni Madam Pres, ako tao, ako sa si Tugang Pinay. Thank you so much. God bless and keep safe everyone. See you on next week. Or see you na lang kung saan sa mga live. Thank you Tugang Connie. Sis Joy Cubs. Oy, Auntie Codette. Thank you so much Auntie Codette. Call ako after kung ha. Or mamaya sigurong gabi sa'yo. Mag-live ka ba? Mag-live ka, Auntie Codette. Kung mag-live ka, message ka lang or gamitin mo yung ha. Thank you. Thank you sa support mga Tugang. I love you all. Bye-bye.